Ating dakilang Diyos, ating palapakan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang lahat na nagagalak sa araw nito sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Marapat lamang mga minamahal tayong magalak dahil ito ay araw ng ating pinakamamahal na Panginoon, ibinigay sa atin upang ating siyang mapapurihan at bago tayo magpatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa nag-iisang Diyos sa buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon at aking pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Juldis Almeda, the prophet of our living and loving God. At syempre hindi natin makakalimutan yan. Ating pinapabot ng ating marubdob na ating pagbati ng maligayang kaarawan sa ating dearly beloved pastor, ating palapakan, ating pinakamamahal Panginoon na patuloy nakasama natin sila, patuloy mga minamahal na tayo ay pinapanalangin, patuloy na talagang tayo inilalapit sa ating dakilang Diyos. Kaya at mga minamahal, talagang pasalamat natin na hanggang sa oras ito ay talagang kasama pa rin natin ang ating beloved pastor, taglay ang kalakasan, kalusugan, ang buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal Panginoon. At of course, sa mga ginitong turo at mga aral na hindi natin pwede makalimutan, iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, sa kanilang beloved children, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, maging sa inyong beloved webcast viewers, kayo welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Umantabi lamang kayo at kayo lubos sa pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, sabi dito sa aklat ng mga awit from the book of Psalms chapter 96, Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord. Bless His name. Show forth His salvation from day to day. From the book of Psalms chapter 100, Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands.
Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal, na sa araw na ito, wala tayong ibang gagawin kundi ang luluwalhati, sasamba at pupuri sa ating pinakamamalpin sa ating palapakan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mga minamahal, walang kalugihan sa ating ginawang pagdalo sa araw na ito. Tayo mga minamahal, yung iba sa atin, galing pa sa malalayong lugar, nag-commute pa, mga minamahal, pamasa, yung iba sa atin, pagod, galing sa trabaho kagabi, mga minamahal, at talagang iba sa atin, mula pa kahapon ay hindi pa kumakain dahil sa pag-aalin ng ayuno. Lahat ng mga pagsakripisyo natin na yan, nakikita yan ng ating pinakamamalpin Jesus at dyan tayo pagpapalain dito sa ginagawa nating pagdalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At wala tayong bagang gawin sa araw nito, kundi magpupuri tayo sa ating pinakamamalpin Jesus. Tandaan natin, mga minamahal, na napakahalaga ng ginagawa natin dito. Napakahalaga ng ginagawa natin pagpupuri, mga minamahal. Dahil yung pagpupuri na ginagawa natin dito, ito ay kapangyarihan, mga minamahal. Kapangyarihan na anumang karamdaman ang taglay mo, kapag nagpuri ka, sa pinakamamalpensos yung karamdaman na taglay mo, garantisado, yan ay pagagalingin ng ating pinakamamalpensos at anumang mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan mong kabigatan sa buhay, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamalpensus, lahat ng mga bagay niyan, pagagaanin ng ating dakilang Diyos at siya'y gagawa ng kaparaanan upang maayos ang lahat ng mga problema mo. Kaya't mga minamahal, huwag nating sayangin yung ating pagdalo, bagkus ay lubusin natin. Papurihan natin ang ating pinakamamalpensus. Sabi sa Biblia, mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan. Magpuri ng buong kalakasan, magpuri ng may ngiti sa labi, magpuri ng buong puso, isip at kaluluwa. Mga minamahal, may kapangyarihan sa pagpupuri, kaya wag nating tipirin ang pagpupuri. At wala naman tayo ibang pinupuri dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamalpensus, siyang Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't marapat lamang na ating maipaabot ang ating, sa ating pagpupuri, yung ating marubdob at taos-pusong pasasalamat, mga minamahal. At mga minamahal, maraming pwedeng gawin pagpupuri, pagtugtog ng instrumento, pag-awit, pagpalakpak, sayo ng kabanaalan, lahat ng mga bagay niyan ay nakalulugod sa paningin ng ating pinakamamalpin Jesus. Kaya mga minamahal, sa ating pagpupuri ay ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamalpin Jesus sa araw na ito, itong pagkakataon ibinigay sa atin, mga minamahal, at i-concentrate ang ating puso at isipan upang talagang tayo lubos sa pagpalain, maramdaman natin ang kanyang napakatamis at banal na presensya, siyang kayamanan natin mga Kristiyano, mga minamahal. Kapangyarihan sa pagpupuri, walang kalugihan, bagkus pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, sa oras nito, ang gagawin natin ay aawit tayo ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalpin sa ating congregational singing. At bago tayo darako sa yugtong yan, ay aking hinihiling na tayo mo ng lahat ay sama-samang tumayo at manalangin tayo upang tayo ay patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon. Sa undalan ng beloved Pastor Valdez Almeda, maraming salamat sa pagkapalang pinagkaalam mo sa amin sa araw ito. Sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpuri sa iyo, kami lahat nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami na supungan sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala namin, ito may sa isip, salita o sago, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin. Babansus, hallelujah, sa pagpupuri sa araw ito, sama mo kami sa bawat yugto, mula sa pag-awit sa congregational singing, joyful solemn songs, mga beloved soul leaders, mga sis, paparing-awit ng LSU, gamitin mo, magsilbi ng spiritual na pagkapala sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak. Sa araw ito, mga patotoo niyan, magsilbing karagdagan, kalakasan, pananampalataya sa iyo, sa pag-awit ng beloved choir, mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest, Generation Choir, samahan mo ang iyong mga awit, babansus, hindi ang kanilang sarili makita, pagkus hindi kilang kapangyarihan, gamitin mo lamang, pagsilban ng spiritual na pagkapala at maging sa katapatan ng iyong mga anak sa patuloy na pagsunod, pagtalima sa pagkakalob ng kapandog katapatan,
sa manguna sa pagpaliwanag, samahan mo at lalo higit sa pag-aaral, ibang halikaligtasan, dadali pinagpalang mangaral. Sa araw nito, ang iyong mga banal na salita na aming mapapakinggan, ito'y tumimo sa aming mga puso't sipan, aming itong maipamuhay habang kami naghihintay sa iyong nalalapit at magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa iyong mga anak na naghahanda pa lamang sa mga oras nito. Ikaw ang mag-provide sa gagamitin nilang mga sakyan at pagkalabos na ng pamasahe. Ingatan mo ang mga anak para tingin sa sambahan ng malulahat at ligtas. Samahan mo lahat kami magdaraw sa malalagawain sa araw ito. Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa ibayang dagat, pagpalay mo kami, ipagkalubos sa aming katagumpayan, ipadama sa aming dimasay na kagalakan at puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya at sa undalan ng beloved Pastor Wildes Estrada Almeida, amin ang nakinakatugunan namin madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalit sinasaway lahat ng madimonyo gawa na kayo malalang, palakid, palamig, palupay, palamaskil sa palakasan. We bind the power of darkness kasound. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinagkamamahal ng Jesus. At tayo mga minamahal ay pupuri na sa ating pinagkamamahal ng Jesus. Pagawitan natin ng joyful song. Sabali tayo muna imawit ng sang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Awitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kadulungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan
sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, na aming gabay. Sa dalangin awitin, dakilan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng magkadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kasi ang buhay ko at kay sila. Ako'y maganda awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang kasama. Hukay ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko kay sigla. At ako'y maghahanda ng awit ng puri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno ng kulay. Ulap man ang madilim, ang gabi ay puti, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo nagpili. Tulad ng isang umaga, piliwanag ng buhay ko.
galing din sa kaluluwa na po ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang laging mapagmamahal, laging magmamahal si Kristo sama. Sa piling ay walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Kasi bumukod kay siya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa iwanan ng buhay ko, galing din sa kagalingan ng pinahirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang laging mapagmahal, laging magandang si Kristo kasama. Kahit-kahit katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na rin ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya ay walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Kasarap talaga ang puri sa'yo, Panginoon. Di naghaya pigilan pa pag-ibig ng siyang tandaan, kaya ang puso ko't doon sila. Sa'yo ako ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ay sasamba. Walang mapatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Magpasarap talaga ang puri sa'yo, Panginoon. Di naghayang pigilan pa ang pag-ibig ng Ama. Ikaw lang siyang nagdaan, kaya ng puso ko puno na sila. Sa'yo ako ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang
puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawi ng mapunit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. At kamusta kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan bakit ako pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, piling mo. May pagsubok man, ikaw napitan, ako'y mailalapit na. Ikaw ang sasang aking sinigang, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako'y mailalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sinigang, di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin katulad mo.
hawak ng ating kaibigan. Ang buhay na'y nasa pag-usay di kailangan magkadyang tutunan. Nana, kaguluhan na nagsubad ka sa ganaan, ito'y ating natutunan. Sa gitna na kaguluhan di magkayanan, nagsubad ka sa ganaan, ito'y ating natutunan. Oh, kailangan sa lingkuran, Diablo ay nagmanaling, pagkat siya'y di ko nangalan. Jesus, o aming buhay, ngayon magkailanman. Akin ang sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangarap. Sa gitna na kaguluhang di magkayanan, pagsubukad ka sa ganaan, ito'y ating natutunan. Kapayapaan sa gitna na kaguluhang di magkayanan, ito'y ating natutunan. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? O hawak na nating kaibigan, ang buhay na'y nasa pag-usay di kailangan pagkat siyang natutunan. Kapayapaan sa gitna na kaguluhang di makayanan, magsukat ka sa ganaan,
out of me and praise His name. Since you talk about sin for me, I'll never be the same. Glory, hallelujah. He changed my life completely and made it over again. If you only let me, can make I deliver out of you. Praise His name. Since you talk about sin for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over again. And if you only let me, feel the God deliver out of you. How do you make my trouble Jesus? He's the man from Galilee. The blinded eyes to see. And really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life today, make a delivery say. I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life today, make a delivery say. Wonderful, wonderful, wonderful. Glory, hallelujah. Jesus is my good Lord. Wonderful. I see. And I've heard what's great. He's the Jesus is my good Lord. Wonderful. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. It's wonderful, wonderful, wonderful. He's in there. Jesus, my good Lord, wonderful. There's a bird, it's report. He's in there, Jesus, my good Lord, wonderful. Kailang mo siya.
Namang-tama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pag-iya sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Umawit di magkalangit, ibang ligaya sa'yo hindi, dahil ligaya tumasan. Ano bang awit di makasalimutan, umuwi na noon nagdurusa. Ngunit ngayon may sila ng masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagpuran. Doon ay di naluluhan, papainin niya haluan sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, bago maging muli. Ngayon sa araw na gabi, at sa iyong pagkapiling, araw ngayon, tignan mo, nakikiganda. Glory! Gusto mo, naroon siya, liwanag niya'y dalaw sa buhay, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo, langit nagiganda, giganda mas mo, naroon siya, liwanag niya'y dalaw sa buhay, siya'y sisikat magpakailanman. O kami ay aawit, sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig. Bakit iyong nalaman ay huwag nang ipagaliban, dakating ang inyong kaligtasan. Ngunit tayo lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus. Ngayong inyong narinig ang ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Bakit mo, O Jesus, ang sa'yo'y hintay upang ang pag-ibig ay iyalan? Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang kapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Puri si Jesus sa batang ng templo, ang Diyos ay iwitan. Puri sa langit, sa lakas ng taglay. Glory, hallelujah! Puri sa tunog ng trompeta, sa liwanag ng patliran, sa pagtunog ng tambor, tayo masaya. Diyos ay purihin.
Awitin sa silo ng mga patira, sa pagtundog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Yung siluitan, purihin sa langit, sa lakas at tagay. Glory! Purihin sa tulog ng trompeta. Awitin sa silo ng mga patira, sa pagtulog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world goes, glory, glory, hallelujah. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and street. See everywhere you go, tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. Say very soon. I want to tell you that love lifted me, glory, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Far from the peaceful shore, very deep, stay within, sinking to rise no more. Glory! Like the master of the sea, heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe and mine. I want to tell you that love lifted me, glory! Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and see that hath made us, and it's not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture, and through His gates we thanksgiving, and to His God we praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, endureth to all glory. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I've got a Holy Ghost in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost in my soul, like the Bible says. When you went to the water and it blew baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost in my soul, just like the Bible says. Got a Holy Ghost in my soul, just like the Bible
Bible says when they went to the water and it became baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, glory. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When he went to the water and it became baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. So puri na ang lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lahat. Hallelujah. Nakita ni Juan, kung muna mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri na lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, kung muna mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lang nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, puri na lang sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri na lang sa Diyos. Nakita niyo buwan, pag muna mga kasalo, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lang sa Diyos. For this is the day that the Lord has made. Glory, let us rejoice. Everybody rejoice. Be glad in it and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. Ang araw na ito, ang araw na to, gawa ng Diyos, hallelujah, puri ka. Tayo'y magsaya, at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Oh, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya, purihin siya. Ito ang araw, wow, Diyos, dahil magsaya, purihin siya. Ito ang araw, glory, na ginawa ng Diyos, dahil magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya, purihin siya. Bulaklak sa para, nagpupuri. Alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw po dahilan, ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa para, nagpupuri. At alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako dahilan, ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa para, nagpupuri. Alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako dahilan. Glory, lakad! Hola! Kalakad wag umuro. Si Jesus rin siyang katulong. Glory, lakad! Tagumpay ay mayroon. Hola!
Lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulad. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroong glory. Pinig ng pag-aawit mo at siyang naririnig ka, walang katotohanan, siyang nananais. Digmaan ito tawad ay bagay, hayon at isang glory. Lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulad. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroong lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroong. Pupunang kalalabihan ang siyang namumuna sa nauugos sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, hayon mag-isama, glory. Lakad wag gumuro, si Jesus ang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ito, glory, hallelujah. Mga kasal, natatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Mga kasal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, glory, hallelujah, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it. Love of me, glory, oh, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa bukat, oh, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa bukat, when the saints go marching in, when the saints go march, glory. Lord, I want to be in the number when the saints go marching, when the saints go marching in, when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be in the number when the saints go marching in. Oh, rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, glory, hallelujah. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, everybody clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Children of the Lord, say amen, say amen, say amen. Just praise the Lord, glory. Just praise the Lord, just praise the Lord. You children of the Lord, just praise the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo, hallelujah, glory, hallelujah. Purihin ka, Panginoon, sa kalangitan tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory, hallelujah. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama
sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, luksong, luksong, luksong kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga luksong. Luksong kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat glory. Jesus ay babalik kasama ng mga luksong. Luksong kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga luksong. Hallelujah! Luksong kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik. Glory! It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive, keeping you alive, keeping you alive. Glory! Hallelujah! We praise the Lord. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's going over me. It's bubbling, bubbling up inside, bubbling up inside. It's going over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka mo, Pinoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Glory, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, we bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Praise the Lord. Purihin ka, mga hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. At dito natatapos ang pag-awitan sa ating pinagmamahalpos sa Joyful Songs, mga minamahal.
Tayo na maidarako sa kasunod na pagpupuri natin. Pagawitan naman natin ng mga malumanay na awitin, mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong patnubayan at samahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, sa unang dala ng beloved Pastor Waldis Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati mas na ba't mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan. Sumama nagsisisisi ang kami nasupungan sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala namin, ito may sa isip, salita o sa gawa, patawanan kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyamag sa krus sa Galbaryo, at aming idinadalangin sa aming pag-awitan naman sa oras ito ng mga solemn songs. Muli, isamahan mo kami, malaping naulang isan mo, ang bawat papuring awitin, iaali para lamang sa iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan, at gamitin mo, magsilbing daling espiritu ng pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, puspusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya, siya aming kailangan na kailangan, at sundalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Sinasaway lahat, itinatuboy mo, demonyo gawa na kayo mga adlang palagi sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangalas kasot. We bind the power of darkness kasot. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito na tayo ng mga minamalaya sa oras ito. Dala ko na sa pagpupuri, sa pag-awitan ng mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother, Jenji Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. God bless us ang limang kapatid. Beloved brother Joshua Williams sa mga papuring masayang awitin. Praise sa moros sa minimal. Tabi tuloy sa pag-awitin. Praise God. Sa moros ng Cube Gym. Praise God. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang karapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, pinamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa sandiw ng plaura, kudyapin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagkakalag ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang ismahan iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. O Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila iyong pagkagawa. Dakila iyong pagkagawa. Dakila iyong pagkagawa. Panginoon, mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos, Lord, at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa sandiw ng lauraan, kudyapin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagkakalag ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matanong. Dakila iyong mga gawa. Dakila
pagsabay, alay sa iyo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mananangin ko, hinudugon na pagkat sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, hinudugon kapag sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Ang harapan mo'y malawak sa mundo. Biyaya mo'y umaabot sa buhay ko. Kaya't papuring pagsabay, alay sa iyo. Sadyang kay buhay mo sa aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, hinudugon kapag sa buhay ko sa habang panahon. Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Ang harapan ako'y malawak sa mundo. Kumita, hallelujah. Biyaya mong umaabot sa buhay ko. Kaya't papuring pagsabay, alay sa iyo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Harapan mo'y malawak sa mundo. Biyaya mong umaabot sa buhay ko. Kaya't papuring pagsabay, alay sa iyo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ng iyong mga salita upang maituwi mga mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko ang sigla. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Harapan malawak sa mundo. Biyaya mong maabot sa buhay ko. Kaya't papuring pagsabay, alay sa iyo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago.
Hindi mo hayaan mag-isa. Ilang pag-ibig ko, Panginoong Jesus, mula sa kanilihan, hinago mo at minahal magpakailanman. Sa bawat ito ng buhay, laging kinakamusta. Ano bang masin sa kwina at nagpapala? Hindi pinabayaan kailangan, at di ka nagkulang. Sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo niyaan mag-isa. Ilang pag-ibig, oh, Panginoong Jesus, mula sa kaniliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iningatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaan mag-isa. Ilang pag-ibig, oh, Panginoong Jesus, mula sa kaniliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang kapal ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako'y tulungan. Nagpasunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaan
Yes, Lord, muling kahaliyo ang tanging na mahal sa Lord, hallelujah. Ang sagot sa dalangin, wala nang ibang Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may kaya. Puri ka, hallelujah. O salamat, kita, puri ka, Jesus, hallelujah. Dati ako ay puri ka, hallelujah. Hallelujah. Mayroon pa mga kasama at kailayo naman ang dami nila kay tagal hanggang kailan sa aking pusa lumabis, Lord, hallelujah. Ang pagmamahal niya na sa oh, ikaw lang na bigay ng pansin, ang tanging nagmamahal sa ang sagot sa dalangin, wala nang iba. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y mag-alaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, yes. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, Lord, hallelujah. Ang tanging nagmahal sa ang sagot sa dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y pinagdaan. Oh, salamat na kilala natin. Ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kailayo naman ang damdamin nila, kailan hanggang kailan pa hihintayin sa aking puso, sana'y dumais, Lord. Ang pagmamahal niya na tunay sa akin, Lord, hallelujah. Oh, yes. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba. Jesus, ngayon ay nalalaman ko na
ang dakilang sa ang sagot sa dalangin. Klaro ba, Jesus, ngayon ang nalalaman ko na sa'yo may halaga. O sa lahat na kilala na, o nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring masahin pa ako, hindi alam saan tubo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring masahin pa ako, at di alam saan ang tungo. Halika, lumapit ka, at ako nawala mga kasalanan ko. Piniliwog na sa tingin ko, kamayakap ka at sa tuwid-tuwiran ay magkapiling ka. Halika, lumapit ka, at ako nawala mga kasalanan mo ay nagkilibog na sa bika ko na mayakap ka sa tuwid-tuwiran ay magkapiling ka. At sa tuwid-tuwiran ay magkapiling ka. At sa tuwid-tuwiran ay magkapiling ka. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tulus kasi panay naglilito. Diyos, ikaw nga ba ay landas ko ay nasa kaliliman isa, naghihiyak ang nilalakad. Iyak ang lungkot ay laging masama, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking narap, lahat ng hirap ay kaparang. Buhay ko'y dahil hinagya luha. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyon ko napiligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ang law sa ilana. Pag-ibig niya, lahi na magmahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dahil hinagya luha.
lahat ng hirap ay napakan. Buhay ko'y dati, pinagulad tunay. Huwag lang sa iyong pagmamahal. Huwag ka nang mangamba kung gusto na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamahal sa'yo. Mag-isang pagsubok ay hindi niya hinayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi ka niya iiwanan. Pananampalataya sa nag-iisang himala. Walang bagay na di niya kaya kung para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ng dahilig. Ang abay dumadami sa puso, hindi siya mali. Ngunit di ka naman manakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya, hallelujah, sa nag-iisang himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamahal sa'yo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya mahayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Pananampalataya sa nag-iisang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay nagana sa aring paligid. Ang abay dumadali sa puso'y na siya mali. Ngunit di na dapat manakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kaya papawin sa'yo. Nung nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagawa. Hirap ang suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit di ko kunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap ang suliranin at di sa buhay. Jesus, ikaw ang nabigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba iyong pinawi, kaya't
ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng buhay itong aking buhay, habang sa buhay. Jesus, ibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng at ang lupa iyong itawid. Kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalangan, kalagasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang buburi, ang pangalan ko'y darakilain. Wala sa iyong mahahati, awit ko iyong bibig. Langit ang aking natarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburi, ang pangalan mo darakilain. Wala na sa'yong may hahati, awit ko iyong hingin. Langit ang ating nadarama, tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang ating nadarama, sa tuwing kapiling ang puso sila, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang nangalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburi, ang pangalan ko'y darakilain. Wala na sa'yong mahahati, awit ko iyong bibig. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, habang sa'yo'y sumasamba. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di ako mapapago. Lumigat, hallelujah. O purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugutom, pinakain, mga pilay pinalaga, nakakita ang mga bulan,
masasamang espiritu pinalayas. Glory hallelujah. O purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapabago. Isa pa, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapabago. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, dilinis, bagong buhay, ibinihis. Kami yung pinagbala at kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasama sa pagpuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang matandang kinapagsan sa buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang matandang kinapagsan sa buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong karawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong karawan. Nagdarama sa may, nagdarama sa isip, nagdarama sa puso, nagdarama sa buong karawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong karawan. Minsan pa, hallelujah. Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong karawan. Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa puso, nagdarama sa buong karawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Hey, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na naawitan sa tamang-tamang kaniyang gawa. Sino tao babalik dito upang tayo kukunin niya at nadalhin niya sa kaharian, sa kaharian, doon sa buhay na walang hanggang. Isa pa, ang aking puso may kagalakan
sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. May kagalangan lugat kawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang gawin tutunin niya at alin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Minsan pa, hallelujah, ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik upang gawin tutunin niya at alin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Kaya'y nangako, babalik dito upang gawin tutunin niya at alin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay hindi nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay hindi nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay hindi nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wala katlakan, wag buburo, si Jesus ay siyang katulugan. Lakad-lakad, wag lubiro, tagumpay ay mayroon. Oh, lakad-lakad, wag buburo, si Jesus ay siyang katulugan. Lakad-lakad, wag lubiro, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan, siyang narinig, kawal ng katotohanan, siyang nananig sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, ayon makisama. Hallelujah! Lakad-lakad, wag guguro, si Jesus ang siyang katulugan. Lakad-lakad, wag lumino, tagumpay ay mayroon. Huwag kalalakihan, siyang nangungong sa lahat ng sa iglesia. Ang mga kababahihan, siyang pangalawa, ayon makisabihin. Hallelujah! Lakad-lakad, wag lumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumino, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, pumping up that, pumping every set, pumping. It's all over me, pumping every set. Jesus, pumping every set. Hallelujah, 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 hallelujah. So it's all over me, pumping every set, pumping every set, pumping every. It's all over me, pumping every set. Jesus, pumping every set. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, pumping every set. Hallelujah, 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 praise the Lord. So
living up inside. All of the demons living up inside. Jesus, living up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. In offering unto you the sacrifice of praise. Offer unto you the sacrifice of joy. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, talagang tunay na sa ating buhay napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin na talagang muli ang tayo ay kanyang tinipon upang purihin, sambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating inamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rado Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa ating mga beloved visitors, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter at sa ating mga beloved pastoral workers at sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man dako kayo ng lugar dito sa ating bansang Pilipinas at maging sa iba yung dagat, kayo lamang po ay manatili dyan at tayo ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa araw na ito mga minamahal na talagang this is the day that the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na this is the day that the Lord has made na sa ating buhay talagang we will rejoice and be glad. Amen. Sa ating buhay kung ito ang ginawang araw ng ating dakilang Diyos sa ating pagtitipon ngayon, pagpupuri. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang ang kabutihan ng ating dakilang Diyos ay talagang nandyan sa ating mga buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang sa ating puso, napakahalaga na sa maghapong ito na taglay natin
ang kagalakan sa ating puso. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito mga minamahal at talagang napakahalaga ang araw na ito dahil atin pong ipinapaabot mga minamahal ang mapagpala ang blessed happy birthday sa ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. The end time prophet of our loving God na talagang siya ang inilagay ng ating dakilang Diyos sa ministeryong itong mga minamahal at maging sa ating beloved Minister Wildy James Almeida Jr. na talagang ipinagdiriwang din ang kaarawan sa kanyang buhay. At sa araw ding ito mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang mapagpalang kaarawan sa ating beloved sister, beloved Jennifer Ferrer ng happy birthday. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating buhay mga minamahal na talagang wala tayong ibang gagawin sa maghapong ito mga minamahal, kundi ating pasalamatan, papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Upang sa ating pagpupuri sa araw na ito, alam natin na sa bawat isa sa atin ay mayroon tayong pangangailangan sa ating dakilang Diyos. Amen. At kung sa ating buhay, ating ilagay at ating ilagak ang ating puso sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isang tiyak na bagay, anuman ang mga panalangin na yan ay talagang tutugunin ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi maigsi ang kanyang kamay at hindi bingi ang kanyang tainga upang hindi mapakinggan ang lahat ng ating mga panalangin. Amen. Kaya sa ating buhay ay manatili lamang tayo mga minamahal. And of course, sa ating mga live webcast viewers na talagang sila mga minamahal ay talagang nandyan na lagi nakaantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito tayo ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng Psalms chapter 50 verse 14, ang sabi po dito, offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High. Ihandog mo sa Diyos ang haing pasasalamat at tuparin mo ang iyong panata sa kataas-taasan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa oras na ito ating mamapakinggan ang buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal at ating pinagahanda po ang mga beloved kapatid na pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Marlon De Vera, beloved Sister Divine Grace Nier, beloved Brother Rodolfo De La Cruz, beloved Sister Cristina Bigaong, beloved Elder Saldi de Guzman, and lastly po ang ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sila po ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at talagang tayo po mga minamahal ay mainam na pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong formal na buksan po ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved
Brother Marlon De Vera at sundan po siya ng ating beloved sister Divine Grace Near. Beloved adults choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Dobling Lord. paggalang pabati ng isang magandang umaga sa ating mga beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda. Happy birthday po sa ating malapastor. Praise the Lord. Salamat sa Panginoon sa isang taon na idinagdag sa kailang buhay. Amen. Isang mapalang umaga po sa inyo at sa kailang beloved children, sa ating minamahal na manggagawa, sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyo man po mga minamahal, datihan man at sa mga bisita, sa ating mga Facebook o YouTube viewers, isang mapalang umaga sa ating lahat. Salamat sa Panginoon upang aking maipahayag sa pagkakataong ito ang kabutihan na ginawang Panginoon. Dati-rati ako'y may karamdamang skin allergy noon, mga minamahal. At kapag ako'y papasok sa paaralan o ako'y kolehiyo, ay hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo noon dahil yung aking skin allergy nito kapag umatake, siyempre sa mga minamahal ay halos nakakasugat yung aking katawan, mga minamahal. Kaya napakahapdi kapag ito ay mababasa, mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, mga gamot ng karamihan, ang allergy na ito ay namamana at ang tanging gamot lamang ulunas ay iwasan yung pagkain ng mga bagay na magpapatrigger po dito, mga minamahal. Subalit sa ngayon mga minamahal ay wala talagang mabisang palunas na permanenteng makaalis nito mga minamahal, kundi yun lamang iwasan ang bawal mga minamahal. Subalit salamat sa Panginoon nang ako po ay masiran tungkol sa kapangyarihan ng Panginoon sa ministeryo ito. Ang Diyos daw rito, buhay, nagpapagaling, naghihimala, nagbabago ng buhay. Ako lamang po mga minamahal sa kabangal pa dumalong mga minamahal, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Yung ating ginagawa lamang dito, pumalakpak, umawit, magpuri sa Panginoon. Yan po ang aming ginawa, yan po ang aking ginawa at hindi ko namalayan mga minamahal na yung aking karamdaman po mga minamahal, inalis pinagaling ng Panginoon. Praise the Lord. Praise the Patunay Lord. mga minamahal, isang gabi ang aming ulam ay hipon mga minamahal dahil doon ako allergic noon. Naparami ang aking kaya mga minamahal kumpara noon, kapag matikman ko lang yan, umatake agad yung aking karamdaman. Subalit nung gabing iyon, nawala sa aking isip, ako'y may karamdaman pala noon mga minamahal, ay naparami yung aking inulam mga minamahal. Doon lang ako sinuway ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumakain yan? Di ba allergic ka dyan? At doon ko lang naalala na, oo nga pala, ako ay allergic dito. Kaya ang ginawa ko mamil, nanalangin sa aking silid, nagpuri sa Panginoon, nagsumamo, at nanampalataya na kung paano ang mga himala patutuo. Dito na ating naririnig na mas grabe pang mga karamdaman na walang kagalingan, pero naghimala, malapit yung pinagaling. Lalo pa kayo aking karamdaman yan ay aking sinampalataya ng mga minamahal. At tunay nga, magmula nung gabing yun hanggang sa oras na mga minamahal, bagamat ako'y kumakain na po mga minamahal ng hipon mga minamahal, yan na po ay hindi na po nanumbalik. Ako'y lubusang pinagaling ng Panginoon. Salamat sa Panginoon. Praise the Lord. Kaya din mga minamahal sa unti-unting paghipo sa puso ng aking mga sa buhay, nung ako, sa kabaguhan ko noong mga minamahal, sa kanilang pag-aalala mga minamahal at hindi pa nila unawaan ang kahalagahan ng paglingkod natin sa Panginoon. Grabe din ang pag-uusik sa akin mga minamahal at kapag ako'y dumaladaro rito mga minamahal, ako'y tatawagan nila na pauwiin po mga minamahal. Subalit salamat sa Panginoon, hindi naglaon mga minamahal, unti-unti silang inipo mula sa panahon mga minamahal na kapag sila ay siran, hindi sila nakikinig, magagalit pa sila mga minamahal, pero unti-unti mga minamahal ang ginawa ng Panginoon na sa tuwing sila ay masiran, ay talagang nariyan na hindi na sila nag-question. Hanggang sa pagtagal mga minamahal, ay sinasabi na nila mismo, nagmumula sa kanilang sarili na sila isama sa panalangin. Hanggang isang araw mga nagugulat ako mga minamahal, sila mismo aking beloved papa at mama mga minamahal ay dumadalo rito mga minamahal. Partikular na ng mga overnight mga minamahal, sila ay nakamotor mga minamahal. Praise the Lord, doon pa lang sa pagkataon na yung mga minamahal, ang himala, pagkilos ng Panginoon, hanggang sa dumating ang araw na sila po lahat ng aking loved ones po mga minamahal, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Kaya salamat sa ating Diyos na buhay mga minamahal, dahil totoo nga mga minamahal, walang matigas na puso kapag hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay din mga minamahal, dahil nung ako rin mga nag-take ng licensure examination for teachers 2017, mga minamahal, hindi na po ako umatin ng anumang review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan
ang aking sarili, bagkus mga minamahal ay ang pinaisin mga Pinoon, baka dumating ang time dahil madalas ang sked ay Sabado, Linggo, baka idahilan ko na lamang yun na okay lang na hindi muna dumalo dahil ako nga ay mag-review mga minamahal. Ang pinaisin mga Pinoon ay kahit ano po mga aking pagsumikap na i-review lahat, kung hindi naman kalooban ng Pinoon ako ay pumasa, hindi ako tulungan ng mga Panginoon, hindi ako bigyan ng kaliwalasan ng pag-isip during ng exam mga minamahal, ay magiging walang kabuluhan yung aking mga pinaghandaan. Kaya ako lamang mga minamahal ay dumalo lang ng dumalo sa gawain ng mga Panginoon kung paano yung mga narinig natin dito, ang ginawa nila nung sila din ay mag-exam mga minamahal ay nagbasa lang ng salita ng mga Panginoon, sila ipinasa mga Panginoon, ang ibang mga minamahal bukas ng kanilang exam ay umattend pa sa gawin ng mga Panginoon, nag-overnight pa mga nagpuyat pa para magpuri sa mga Panginoon, ipinasa ng mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung araw ng aming exam, ang aking daladala lamang salita ng mga Panginoon, Biblia mga minamahal, sa tuwing may 1 oras po mga minamahal na pahinga na maaari namin gamitin kapag kung gusto namin mag-review pa rin o ipahinga mga minamahal para siyempre sa sunod na subtest ay meron kaming, kumbaga, mayroon kami uling maisagot mga minamahal. Ang ipinaisip ng mga Panginoon, ilabas ko ang Biblia, magbasa lang salita ng mga Panginoon sapagkat sa kanyang salita may kapangyarihan, mga minamahal. Kaya matapos ang exam namin mga minamahal, inintay ang 2 buwan mga minamahal at nang ma-release ang result mga minamahal. Isa po ako sa kinabagan ng mga Panginoon, isa po ako sa ipinasa ng mga Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating pinakamamala Panginoon, sa kanyang kalooban, sa kanyang kahabagan, maminamahal. At gayon din, maminamahal, 2018 ako'y nagkaroon ng karamdaman sa aking bagang maminamahal kung saan nariyan maminamahal dumating sa punto na hinihingal ako maminamahal ni magsalita man sa loob lamang ng 1 minuto. Hindi ko kaya, lagi akong inuubo maminamahal sapagkat kinakapos pala ako ng hangin maminamahal. At nariyan din maminamahal na maglakad lamang magmula rito hanggang sa likuran mga minamahal. Pagod na po ako agad mga minamahal, ni magbuhat na lamang ng mga magagaan na mga dapat buhatin mga minamahal, tulad na lamang sa yung gitara mga minamahal. Nung ako po nung time na yung mga minamahal ay napakahirap, parang hindi ko na yan buhat po mga minamahal at ako'y uubuhin mga minamahal. Subalit salamat sa mga Panginoon, sa kaabagan ng Panginoon, sa una dalangin na ating mga pastor, mga minamahal, kabalikan lang manggagawa sa kaparaan ng mga Panginoon. Yung aking karamdaman na yung mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoon. Salamat sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! Kung para mga minamahal, magmula nung ako'y magsalita rito mga sa habang ng Panginoon, halos ilang minuto ang lumipas. Noon, hindi ko yung magagawa mga minamahal. Segundo lamang mga minamahal, kinakapos na ako ng hangin mga minamahal. Kaya patuloy lang ako'y kinabagan ng mga Panginoon. Salamat din sa mga Panginoon mga minamahal. Noong nakarang taon lang, mga minamahal, pinagkalubang kami ng malapay noon ng aming munting supling mga minamahal. Yung aming first baby na yan, mga minamahal, na talagang lubos kong pinapasalamat sa malapay noon dahil nung mga na aking malasawa, mga minamahal, ay magmula ng umaga na siya ay aming tapos sa ospital. Nung siya ay nag-labor, mga minamahal, ay nakalimutan niya na po mga minamahal, nakalimutan na nawala sa aming isip. Siya ay mag-almusal mga minamahal, nitanghalian man doon sa ospital hanggang agabihan ay hindi po nakain aking malasawa. In short, mga minamahal, ay saan magmumula ang lakas mga minamahal ng aking malasawa mga minamahal. Subalit, sa kabagan ng Panginoon mga minamahal, hallelujah, bagamat munti ka na mga minamahal na hindi kaya na aking malasawa ang inormal ang pag-deliver po sa aming mga anak, na munti ka na mga minamahal na cesarean session mga minamahal. Nung time na yun, wala pa po akong trabaho mga minamahal. Subalit, salamat sa mga Panginoon na aking mga magulang nakasuporta. Subalit, talagang walang-wala po mga minamahal. Ang aming dalangin na aking mahal na kung maaari sa habag ng mga Panginoon, ibang-iba na ma-normal delivery na aking mahal sa mga minamahal, bukod sa pangalangan pinansyal, mga minamahal, ay ibang-iba rin mga minamahal na alam naman natin sa pag-kilos mga minamahal ay iba pa rin ang magagawa ng mga ina na dumaan sa normal delivery po. Pero sa kabagan ng mga Panginoon, mga minamahal, inabot ng alas 12 na madaling araw, mga minamahal,
Hallelujah, nasa delivery room, aking malasawa, patuloy ang aming panalangin, pagpuri sa Panginoon, hanggang mga minamahal, na isilang aming panganin mga minamahal, hallelujah, ng normal mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, himala na yan mga minamahal, hallelujah, sa tuwing tayo ay tumatawag sa mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman binibigyan ng mahal na Panginoon, lagi nating kasama ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord! At alam niyo mga minamahal, dumating sa punto rin mga minamahal, yung aming malanak, nakakitaan ito ay may karamdaman, sapagkat kapag umiyak mga minamahal, sa halip na mamumula ang kanyang buong katawan, mangingitim mga minamahal, at ito ay tanda na may problema po sa aming malanak mga minamahal. At nung nakausap na yung pediatrician at kami po mga minamahal, ay talagang inilapit mga minamahal sa doktor dyan sa Region 1, aming makausap. Ang gagawin mga minamahal, ang sabi nila sa mga ganyang case, kinakailangan ang sanggol ay unang-una, matulungan muna na ma-normal yung oxygen level sa kanyang katawan bago suriin mabuti kung ano pa ang kanyang karamdaman. Upang magawa yan mga minamahal, ang gagawin nila, tutubuan yung aming mahal na anak, mga minamahal, wala pang isang araw yun mga minamahal nang siya ay maisilang. Tutubuan daw na maaring padaanin sa ilong o sa bibig, patungo mamila sa kanyang baga, at it's either manually o mechanically na pumping po ang gagawin mga minamahal. Subalit, sinabi rin sa dulo ng doktor na sa ganung paraan na yun lamang ang tanging paraan na gagawin mga minamahal ay maaring mas ikamatay pa ng aming mahal na anak dahil baka hindi niya kayanin sa murang edad, maaring tumigil ang pagtibok ng kanyang puso mga minamahal. At kung sakaling mangyari man yun, ang sabi nila, ay hindi mawawala, idadaan pa rin sa COVID test, at kung ma-detect na ito ay COVID patient, mga minamahal, idediretso na po nila ng cremation, mga minamahal. Nung marinig po yan, mga minamahal, na lumuha ang aking puso, mga minamahal, na sa halip na magkaroon tayo ng pag-asa, mga minamahal, dahil alam nating maaring may makatulong sa atin, subalit hindi lahat ng oras pagkakataon, mga minamahal, ay maasahan ang katalinuhan, ang kakayanan ng tao, ang medisina. Kaya nung time na yung mga minamahal, pinaisip lang ng malapay noon, magtiwala sa malapay noon, ang buhay nasa kamay ng malapay noon, mga minamahal, dahil tinaningan yung aming mahal na anak, isang araw lang, mga minamahal. Kapag hindi yan magawa, ang mangyayari ay maaring mawala na rin siya after one day, mga minamahal. Subalit, ang ginawa po namin, mga minamahal, ay dumalangin sa mga Panginoon, nag-request po, mga minamahal, ng ating minamahal manggagawa dito po sa San Carlos, mga minamahal, at amin pong nakasama, ipanalangin yung aming mahal na anak, mga minamahal, at nagpuri sa mahal na Panginoon. Alam nyo, mga minamahal, yung isang araw na palugit sa aming anak, mga minamahal, ginawa pang almost isang buwan ng mahal na Panginoon, ipinadama sa amin ng mahal na Panginoon kung paano maging magulang, mga minamahal. Yan ay lubos namin pinapapasalamat sa mahal na Panginoon na ginamit ang mga tao sa aming paligid. Ang sabi nila, mas matuwa pa kayo dahil ganyan na ganyan din ang kaso nung ayong mga kakilala na ipinanganak ang kanilang anak na ganyan din ang diferensya problema dahil ang sabi nga nila, ang maaari problema niya lang yan ay may sakit sa puso, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, sabi nila, pinakamatagal na 5 araw na magtagal ang sanggol upang ma-survive niya yung ganyan, mga minamahal. Subalit, napakapalan ninyo dahil higit pa sa isang linggo ang ipinagkalom ng mga Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Naging daan, mga minamahal, ito upang yung aking mga kapatid ay makasama namin sa paglilingkod sa mga Panginoon na kung dati-rati, kahit anong share po, mga minamahal, ay hindi pa rin sila sumasama. Subalit sa sariling kaparaan ng mga Panginoon, naroon, mga minamahal, ang panahon ng pagliligtas, pagtawag ng mga Panginoon. Sabi nga, lahat ng bagay dapat lang ipagpasalamat sa mga Panginoon. Bago matapos ang taon na yun, mga minamahal, ay hallelujah, ipinagkalooban kami ng mga Panginoon ng panibago po, mga minamahal, na aming maging anak, mga minamahal, sapagkat yung aking malasaw, mga minamahal, ay nagdadalang tao po, mga minamahal. Praise the Lord. Noong time na yun, mga minamahal, year 2022 rin po, mga minamahal, at hanggang sa oras na ito, mga minamahal, ang patuloy na kalusugan, kalakasan, ipinagkakaloob sa kanila ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay. Hindi man karapat dapat patuloy na ginagamit na malapang bilang manugtog sa kanyang balbasan, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kalwalhatian, kadakilaan, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay
sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang. Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Marlon De Vera. At tunay na talagang kamangha-mangha ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa tawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa tawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, alin na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula po sa buong kupunan po ng Beloved Adults Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating minamahal at ginagala na Pastor Well Estrada Almeda at sa kanya nag-iisang anak na si Minister Will James Almeda Jr. ng isang happy birthday po.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Tunay mga minamahal na sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal. Tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti mga minamahal sa iyong buhay, sa ating buhay. Na sa oras na ito mga minamahal na talagang nandyan ang kanyang biyaya sa bawat isa sa ating. Tingnan niyo mga minamahal na tayo ay nagising sa umagang ito na taglay-taglay ang kalakasan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating titignan sa buhay ng mga tao, marami ang mga may karamdaman. Sila ay nasa hospital, maraming tao na andun sila na nasa ICU, nagdadialysis, ngunit ikaw, tayong lahat ay nandito na talagang taglay ang kahabagan, taglay natin ang kalakasan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal. At bago yan mga minamahal, atin pong wini-welcome po ang ating mga beloved visitors. May mga bisita po tayo, ating wini-welcome po ang ating
beloved Brother Hernan Tamayo, beloved Sister Princess de Guzman, beloved Brother Romeo de Guzman from Matagdem, San Carlos City, Pangasinan. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Welcome po kayo dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at panagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Divine Grace Near. At sundan po siya ng ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Amen. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda, sa buong Almeda family po, sa akin pong mga kapamanggagawa, sa inyo pong mga beloved kapatiran, mga baguhan, mga datihan. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ako man din po sa ngalan ng bumubuo ng lahat ng mga beloved workers dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, ng Umingan at ng Culyon, Palawan, ay taus-puso po kaming nagpapaabot ng happy birthday po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganun din po sa ating beloved Minister Wildy James Almeda Jr. ng happy birthday po sa darating na kanilang Amen. birthday. Praise the Lord. Nais ko lamang pong sariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang no questions asked, mga minamahal. Napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon sa buhay natin. Unang-una na pong alalahanin ko ang kabutihan ng mahal na Panginoon last 2019, mga minamahal. That is November 2019. Naalala ko lamang po dahil nung isang araw, mga minamahal, habang nandito po kami sa Purihan, meron pong dumapo sa akin na lamok dito po sa aking kaliwang kamay, mga minamahal. At talagang napakatagal nung lamok, napagmasdan ko po siya. Sa totoo po kasi, mga minamahal, yung lamok na nagdadala ng dengue, kung makikita nyo po siya ng malapitan, meron po yung mga puti-puti dun sa mosquito na yon. So, nung nakita ko po yun, mga minamahal, alam nyo po, talagang sabi ko, napakabuti talaga ng mahal na Panginoon. Dahil nga po, last November 2019, nung ang inyong abang lingkod po ay natamaan ng karamdamang dengue. Alam nyo po, mga minamahal, talagang hindi po biro, dahil nung time na yan ay nagtatrabaho pa po ako sa ospital, dyan po sa dako ng Villaflor. At alam niyo po, mga minamahal, nagtataka po ang aking beloved father noon kasi pabalik-balik po ng 4 days na po yung lagnat ko na hindi po talaga bumababa. Hanggat sa, sabi ko, syempre po, hindi naman po sa pagtataas ng aking sarili, ngunit ang inyong abang lingkod man din po ay nakapagtapos din po ng kursong nursing. So familiar po sa akin dahil po dito po sa aking mga extremities, nagkaroon na po ako ng rashes, mga minamahal. So sabi ko, mahal na Panginoon, parang iba na po ata itong nararamdaman ko. Dahil 3-4 days na po yung lagnat ko, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, pasensya na po sa mga nagbe-break po dyan sa likod. Ang inyong abang likod po, talagang bawat ini-intake ko po, mga minamahal, idinuduwal ko rin po ito. At alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved father nga po, dahil nga po, talagang tayo po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tinuruan ng ating beloved pastor na mabuhay sa pananampalataya. Alam niyo po, lahat po ng pinapakain ng aking beloved father sa akin ay talagang dark-colored foods. Ibig sabihin, mga minamahal, magmula sa grapes, talagang pati po yung flavor ng Gatorade na iniinom ko, dark-colored po siya. Yung mga lomi, mga minamahal, atay po ng manok, talagang lahat po dark-colored. Kung tutuusin, mga minamahal, sa mga na-diagnose na may stage 4 na dengue, bawal po yung mga ganon dahil pwede po siyang pwede pong malinya yung view ng inyong stool or yung inyong mga poops. So alam niyo po, mga minamahal, tuloy-tuloy po yun, 4 days po, puro dark-colored foods po yung kinakain ko. Hanggat sa yung aking beloved father talagang nagstay na po sa kwarto ko para bantayan ako. At after 5 to 7 days, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda,
after po yan ng Wednesday service, mga minamahal, pagkatapos po akong ma-lay hands dito, talagang ang inyong abang lingkod po ay nakaramdam ng grabing kaginhawaan, mga minamahal. At alam niyo po, ang himala ng mahalapay noon, Praise the Lord. Amen. after 3 days po, mga minamahal, nakabalik na po agad ako sa ospital. Ngayon, mga minamahal, dahil more than 3 days po akong nag-absent, kailangan ko pong mag-issue ng medical certificate. So mga minamahal, nagpa-check up po ako, kinuhaan po ako ng blood test, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, kapag nagkakadengue tayo, ang number 1 na kukuhain na dugo sa atin, mga minamahal, is yung ating platelet. So, ang normal count po ng platelets natin ay nasa 150,000 to 300,000. Ngayon, mga minamahal, nagpakuha po ako ng aking dugo. At lumabas po yung result kinahapunan. Nagulat po yung lahat ng mga katrabaho ko, pati po yung doktor. Kasi pumasok na po ako sa trabaho, pero yung bilang po ng platelet count ko nun, mga minamahal, ay nasa 88,000 pa lang po, mga minamahal. Sabi niya, sinong pasyente to kailangan tong i-admit? Alam niyo po, mga minamahal, nung sinabi po sa akin yun, sabi ko, Dok, pinagaling na ako ng Diyos na pinaglilingkuran ko, kaya hindi ko na kailangan ma-admit. Kaya purihin ang ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, kung maaalala ko po yan, talagang yung mga katrabaho ko, alalang-alala po sila. Sabi nila, 88,000 yung platelets mo, kailangan kang salina nun dahil napakababa nun. Pwede kang magkaroon ng komplikasyon. Pero sabi ko, meron bang imposible sa Diyos sa pinaglilingkuran natin? Wala. Kaya sabi ko, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang himala pa po ng mahal na Panginoon. Pagkatapos po akong kunan ng dugo, nag-overtime pa po ang inyong abang lingkod. Kaya sabi ko, talagang ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay Diyos na naghihimala. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, maalala ko po, 2019 din po, mga minamahal. Nung inyong abang lingkod, ang aking beloved pinsan po, kung makikita nyo po yung single na motor dito na kulay red, yung Mio po, mga minamahal, talagang yan po yung gamit-gamit namin papuntang Dagupan. Talagang every time na nakikita ko po yung motor na yan, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, salamat at talagang pinag-ingatan mo kami. Dahil alam nyo po, mga minamahal, nung time na papunta kami ng Dagupan, ang inyong abang lingkod po ay talagang naka-backpack po. Doon po sa aking backpack, wala pong ibang laman yung bag ko, kundi ang aking Biblia at yung leaflets na hawak-hawak ko. Ngayon, mga minamahal, bago po kami umalis dito po sa ating pastoral house, talagang alam ko po, lahat po tayo, tinuruan ng ating mahal na pastor na bago umalis sa ating mga tahanan, talagang manalangin po tayo para ingatan tayo ng mahal na Panginoon. So, ganun po yung ginawa ko. Ngayon po, dahil po nagmamadali ako, yung pinsan ko, mga minamahal, hindi po sa pagbababa ng aking pinsan. Pero talagang sabi niya, sige, okay na yan, nanalangin ka naman na. Kaya bahala na, iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po nanalangin sa madaling salita yung aking pinsan. So on the way po kami niyan sa dako ng Dagupan. Pagdating po doon sa may part ng alam niyo po yung arko ng Binmali hanggang sa Dagupan, meron po kasi dyan yung area na may pagka-blind curve. So medyo mabilis po yung takbo namin dahil may hinahabol po akong lesson, mga minamahal. So yung aking pinsan, mga minamahal, nag-overtake siya ngayon doon sa isang mini elf. Hindi po niya inaasahan, mga minamahal, na sa unahan po pala nun, merong kumaliwa na nag-U-turn na isang pick-up, mga minamahal, pick-up truck na talagang kumaliwa siya. Hanggat sa wala po kaming ibang nabanggit dahil, mga minamahal, kung kakanan po kami, mababangga namin yung ino-overtaken. Kung dediretso kami, makakat siya. So ang ending, aksidente pa rin po, mga minamahal. Ngunit dahil nga po talagang anak tayo ng mahal na Panginoon, pinag-iingatan tayo ng mahal na Panginoon, sabi ng ating beloved honorable pastor, sa gitna ng kagipitan, tumawag ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang ang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay isa sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na talagang akala namin ma-aksidente na kami, wala po kaming ibang nabanggit kundi, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, nagulat na lamang po ko dahil pumikit po ako. Hindi ko po namalayan, tumalsik po palang inyong abang lingkod dun sa motor. At talagang kung i-imagine niyo po, mga minamahal, sumemplang po talaga kami. At yung motor na yan, yung pinsan ko, nadaganan po yung kanyang paa. At kung i-imagine niyo po yung distansya ng itinapon ko, mga minamahal, dun sa motor, kung nakikita niyo po itong ating lyrics, hanggang dito po sa kinatatayuan ko, ganito po kalayo yung kinatalsikan ko, mga minamahal. Anong himala ng mahal na Panginoon? Ganito man po kalayo ang inyong abang lingkod, ni isang galos, ni isang sugat, wala po, malinis po.
Talagang Praise sabi the ko, Lord. salamat sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito na nga po mga minamahal, yung aral ng mahal na Panginoon sa atin. Dahil yung pinsan ko na nandoon mismo sa ilalim ng motor, talagang mga minamahal, di ba dapat driver ka, so dapat safe, yung safety mo yung una mong maiisip. Ngunit dahil nga po talagang mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon, pinapaalalahanan niya tayo from time to time. Alam niyo po mga minamahal, yung pinsan ko, kung sino pa yung nandun sa malapit sa motor, siya pa talaga yung puno ng sugat, mga minamahal. Talagang sabi ng aking beloved pinsan, sabi niya, talagang totoo talaga, mahal tayo ng mahal na Panginoon. Talagang kailangan manalangin talaga tayo bago umalis sa ating mga tahanan. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil kung iisipin ko mga minamahal, kung wala po tayo dito po sa buong katotohanan, malamang sa malamang mga minamahal, higit pa po sa galos at sugat na natamo ng pinsan ko yung makukuha namin. Pero dahil po nandito tayo sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Amen. Ganon din po mga minamahal, nais kong pasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, talagang lagi ko po itong pinapatotoo sa inyo, pero totoo po kasi na naranasan ko mga minamahal. Talagang ang pagtatapat po talaga ay susi ng pagpapala mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, ever since bata po ako, talagang tinuruan na po ako ng aking mga beloved magulang, mga minamahal. Dahil ito rin po yung natutunan nila sa ating beloved pastor and beloved assistant pastor na sa lahat ng mga tinatangkilik mo, kahit pinakamaliit lang yan, kahit 5 piso lang yan, magtapat ka sa mahal na Panginoon at tapat din ang mahal na Panginoon na magpala sa'yo. Alam niyo po mga minamahal, so mula elementary po ako hanggang nag-college, hanggang sa college po ako, graduate po ako mga minamahal. Talagang kahit sa kaliit-liitang allowance po na meron ako, talagang sinusubukan ko po talagang magtapat ng magtapat. Hanggat sa dumating mga minamahal, year 2014, 2015 po, nung meron pong isang beloved preacher na nakarating galing Qatar, alam niyo po mga minamahal, na challenge po ako dahil sabi po ng ating beloved preacher, mga minamahal, ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. Ngunit kung matagal ka na sa paglilingkod mo, 20% pa rin yung binibigay mo, mag-isip ka na, bakit ganyan lang yung pagpapala na natatanggap mo? Sabi nila mga minamahal, doon daw po sa dako ng Qatar, talagang yung mga dating mga janitor, itinataas ng mahal na Panginoon, nagiging manager. Hindi nila alam kung paano nangyayari yon. Pero alam niyo po mga minamahal, sinabi nila ang sikreto. Dati 20% nagsistay sila, pero sinubukan nila ang mahal na Panginoon, nag-50% sila. Talagang ang himala ng mahal na Panginoon, yung pagpapala, talagang grabe rin mga minamahal na napakabilis. So sabi ko, kung sila nasa ibang bansa, pinagpala, how much more kami na nandirito sa Pilipinas? So sabi ko, sinubukan ko po mga minamahal, yung allowance ko po mga minamahal, yung 50% itinatabi ko po yan para po ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po anong himala ng mahal na Panginoon? Talagang after graduation po na, after din pong mailabas yung resulta ng nursing licensure exam na ang inyong abang lingkod din po ay talagang nakapasa rin po sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Nagulat po ako mga minamahal. That is July po nung lumabas yung result ng exam. At pagka-August mga minamahal, talagang meron na po agad trabaho ang inyong abang lingkod. Talagang purihin ang ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Ganon din po, nagtuloy-tuloy po yan. Dahil after po nung first na trabaho ko mga minamahal, yung first fruit offering ko, binigay ko po yan sa mahal na Panginoon. Hindi man po siya ganon kalaki, pero sabi ko, mahal na Panginoon, ito po yung desire ng puso ko. After 1 year mga minamahal, lumipat po ako ng ibang ospital, sa mas malaking ospital. At doon po mga minamahal, sa mas malaking ospital na yon, nagkaroon po ako ng specialization. So, nasa loob na po ako ng dialysis unit, mga minamahal. Anong himala ng mahal na Panginoon? Dahil sa dialysis, mga minamahal, kailangan nyo po ng specific training, mga minamahal. So, doon sa specific training na yon, 1.5 month kami, parang nag-OJT, mga minamahal. Walang sahod, pero tuloy-tuloy yung pagpasok mo. Alam nyo po, sabi ko, sige lang, kasi talagang tumatanggap pa po ako ng allowance from my parents, mga minamahal. So sabi ko, sige lang, kung ano yung natutunan ko na magtatapat ako, gagawin ko, di baling magutom, hindi naman ako papabayaan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang pagkatapos nun, tuloy-tuloy lang po ako, nagulat po ako after
after 1.5 month na training ko mga minamahal, napakaraming nurses noon mga minamahal. Kung iisipin ko dyan po sa dako ng BGC nung nag-training kami, talagang yung mga nurse doon nanggaling na po ng ibang bansa, 3 taon na po nasa ICU. Ang inyong abang lingkod po mga minamahal, I was 24, 25 pa lang po nung mga panahon na yan mga minamahal. Pinakabata po ako mga minamahal. Pero sabi nga po, walang bata, walang matanda, basta anak ka ng mahal na Panginoon at matapat ka pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, Praise the Lord, hallelujah. sa loob ng 66 kaming mga nurses na nandoon sa BGC na nag-train, ang inyong abang lingkod po ay nag-number 2 sa training na yan. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, Akala ko amen. mga minamahal doon natatapos ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Hindi pa po pala, dahil more pa po yung pagpapala ng mahal na Panginoon. After training mga minamahal, 1 week bago matapos yung training, sabi po nung head nurse namin dyan sa dako ng Villaflor, ano Miss Divine? Gusto mo ba dito sa Villaflor? Gusto mo ba magstay dito? Sabi ko, Sir, bakit hindi po kung o-offera niya ako? O sige, starting next week, at sikasuhin mo na yung papel mo, i-hire ka na namin. Kaya sabi ko, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Talagang Lord, napakadakila hallelujah. ng mahal na Panginoon. Pag nagtapat ka mga minamahal, totoo po yung sinasabi dito sa banal na pulpito, ang pagpapala ang hahabol sa atin mga minamahal. Nais ko lamang din pong pagpasalamatan sa mahal na Panginoon dahil mga minamahal, sa totoo lang po, last 2-3 weeks ago, kagaya po ng marami sa atin, talagang ang inyong abang lingkod po, kami rin po dito sa mga tumatayo sa banal na pulpito, tao din po kami. Talagang minsan nakakaramdam po kami ng kalungkutan, minsan nangihina po yung aming pananampalataya, minsan nararamdaman din po namin na parang napakabigat ng kamay namin. Pero ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon, sa mga panahon na nararanasan ko yan, ni minsan hindi ko po naramdaman na pinabayaan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, meron yung minsan na gawain, talagang medyo malungkot po yung ating flow. Pero naalala ko po mga minamahal, talagang ito po talagang tumatak sa isip ko na kung tayo po ay palatoy-latoy na magpuri sa mahal na Panginoon, yung kalaban, nandyan lang sa tabi natin. Alam niyo po anong ginawa ko noon? Sabi po na ating beloved pastor, sa panahon na nahihina ka, tinatamad kang magpuri, lalo kang magpuri sa mahal na Panginoon. Ginawa ko po yan, sinubukan ko po yan mga minamahal. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Bago pa po matapos, kasi simula pa lamang po ng banal na gawain, talagang ang banal na presensya ng mahal na Panginoon ay sumasalubong na po sa inyong abang lingkod. Nais ko rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoon dahil sa ganitong mga panahon, alam ko po na sa mga millennials, sa mga Gen Z, sa mga minamahal, napaka-importante sa kanila ng mga mental health nila. Kung iisipin ko po mga minamahal, at talagang ang inyong abang lingkod din po, kami na mga tumatayo dito sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, hindi po madali mga minamahal. Ang kalaban po natin yung ating isip minsan mga minamahal. Alam niyo po, kung naalala ko po, nakakapanood po kasi ako ng mga sikat na artista, hindi lamang po dito sa Pilipinas, dyan pa po sa dako ng yung mga sikat na artista sa ibang bansa. Alam niyo po mga minamahal, napakarami nagsusuicide, mga minamahal. Pero sabi ko, grabe, gaano katotoo ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade. Bakit mga minamahal? Dumalo lang tayo Miyerkules, Biyernes, Linggo, talagang mag-concentrate tayo sa banal na gawain. Ang presensya ng mahal na Panginoon, higit pa sa psychiatrist mga minamahal. Pero sila mga minamahal, wala silang Amen. Diyos na Hallelujah. pinaglilingkuran, gumagastos sila ng milyon para lang ma-cure yung depression nila. Pero tayo mga minamahal, Wednesday, Friday, and Sunday, talagang ang Diyos na pinaglilingkuran natin, siya ang nagpapagaling, siya ang pumapayapa sa ating mga puso't isipan. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ng mga pagpapala na yan, sa lahat ng mga pagpapala sa akin, sa aming pong pamilya na talagang ang aking beloved Father hanggang sa panahon na to. Bagamat, nandyan na, alam ko po, karamihan sa atin may edad na, umabot na ng 60 years old, 60 plus na. Pero ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa aking beloved Father, talagang patuloy ang provision niya sa amin, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po yan sa lahat ng mga pagpapala ng mahal na Panginoon, magmula sa physical, sa material, at lalo higit mga pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakilay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved
Sister Divine Grace sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang totoo yung salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano po ang sabi sa aklat ng James chapter 5 na sinabi doon, mga minamahal, na tayo ay manalangin dahil napakahalaga ang panalangin sa bawat isa sa atin. Amen. Ang sabi nga sa kanyang salita na sa bawat isa sa atin, ang sabi sa aklat ng Awit, Kapitulo 91 ng talata 11, ang Diyos ay magbibilin sa kanyang mga anghel at tayo ay kanyang iingatan sa lahat ng ating mga lakad. Amen. Kaya't ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Spiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo at ito'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved, mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng kupunan ng Beloved Children's Choir, kami po ay bumabati ng happy birthday po sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Shad Almeda at sa kanila pong nag-iisang lalaking anak na si beloved Minister Wilde James Almeda Jr. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na napakagandang pagmasdan na ang mga bata ay talagang marunong ng umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga sa kanyang salita sa aklat ng Proverbs chapter 22 verse 6 na ang sabi sa bawat isa sa atin na turuan mo ang mga bata sa dapat niyang lakaran, pagka tumandaman siya, ito ay hindi niya hihiwalayan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. At sundan po siya ng ating beloved sister Christine Bigaong. Youth and Singers Choir, please prepare. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdadakila, pasasalamat, nauko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Pinapabot ko po ang dobling paggalang po sa ating beloved, honorable, mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inalalat turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako po ay nagbibigay galang din sa ating ordained preacher, Brother Boboy Nir, at ganoon din sa kanilang mahal sa buhay. Ako po ay bumabati rin sa inyong mga kapatiran, baguhan o datian. Welcome po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon din sa atin, bumabati rin ako sa kapiling natin ngayon na mga manggagawa, ganon din sa mga elders, ganon din sa pastoral workers. Magandang hapon na po sa inyong lahat mga kapatiran. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, nung ako po ay dumalo dito sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ako po mga minamahal ay talagang lulugod-lugod ko ako minamahal dahil grabe ang aking pinagdaanan mga minamahal. Dahil butot balat na ako mga minamahal. Dahil ang sakit ko mga minamahal ay puso mga minamahal. Halos kinakapos po ako ng paghinga mga minamahal. Kaya naalala ko po na mayroon tayong isang kapatiran na walang sawa pabalik-balik sa aming tahanan. Dahil alam niyo mga minamahal, naalala ko pa noon minamahal, dahil kung magsalita ko mga 3 beses lang dahil hirap na hirap akong huminga mga minamahal. Alam niyo mga malabati, pagtulog ko, halos hindi ako makatulog, pati pagkain hindi ako nakakakain mga minamahal. Kaya labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil itong kapatiran natin talagang walang sawa na mag-share ng kabutihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ang sabi sa akin, dahil alam niyo mga minamahal, yung ating kapatiran, nung magpunta sa bahay, ako'y nakaratay na mga minamahal dahil ako'y tinanggihan ng doktor. Mga minamahal, alam niyo, mga minamahal ay ang sakit ko po ay puso mga minamahal. Talagang wala na akong pag-asa mga minamahal. Ako po ay dumalo dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry
pagkatapos po ng gawain ng araw po ng Miyerkules po noon, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, ako po ay dali-daling tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam mo yung mga minamahal, laking gulat ko, mga minamahal. Ako nagagalak, mga minamahal. Dahil, alam mo, nagtaka yung mga beloved ko, mga anak, mga minamahal, dahil ang sabi sa akin, huwag ka nang sumama dyan. Tatay sabi, dahil yung sakit mo na yan ay talagang grabe dahil tinanggihan ka na nga, doktor eh. Ang tigas ng ulo mo, sabi sa akin ang mga anak ko, mga minamahal. Kaya inisip-isip ko dahil ako ang magulang bilang padre di pamilya na sila ay mga anak ko lang. Sabi ko, mga anak, bayaan nyo lang ako. Bahala naman ng Panginoon kung anong kalooban niya. Kung katapusan ko na kako. Alam mo yung mga minamahal, patuloy akong nag-overnight sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga minamahal, yung sakit ko sa puso, hindi ko na malayan na pinagaling na ako ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya, mga minamahal, ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil narito ako ngayon na kinabagan ako na dumating na naman ang punto, mga minamahal. Mabuti na lang at naitataas ko ng kaunti na yung kamay ko, mga minamahal. Dahil 2 taon, mga minamahal, na nakaratay ako sa higaan. Akala ko wala na akong pag-asa, mga minamahal. Kaya labis akong nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil itong karamdaman ko sa stroke, mga minamahal, ay unti-unti akong pinagagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya, mga minamahal, ako po ay labis nagpapasalamat din sa mahal ng Panginoon Jesus dahil nung araw po, mga minamahal, lahat ng mga bisyo nung araw, alak, sigarilyo, talagang grabe kung uminom nung araw, mga minamahal. Kulang pa nga yung kaya ang sabi ng mga anak ko, tigilan mo na yan, tatay, sabi, dahil wala kang mapapala dyan, sabi. Kaya dumating ng punto na halos ikamatay ko na yung sakit ko sa puso, mga minamahal. Kaya napakabuti talagang ating pinaglilingkuran na Diyos, totoong buhay, ating That's right. Panginoon. Kaya maraming salamat po, ako'y kinahabagan mo at patuloy mo akong pinanghawakan, kaya labis kitang purihin, pasalamatan, wala tiyan ng ngalan mo sa Espiritu Santo. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, nauko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. Talagang tunay na buhay at makapangyarihan ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid na talagang tinanggihan na ng doktor, tinanggihan na ng ospital, 2 taon nang may karamdaman. Ngunit sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildis Rada Almeida. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating buhay, tayo lamang mga minamahal ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Every day with Jesus, loving more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Jesus saves and gives me the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth, and single squad. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula din po sa kupunan ng Beloved Youth and Single Choir, kami din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating Beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din sa kanilang nag-iisang anak na lalaki, ang ating pong Beloved Minister Wildy James Almeda, ng isang happy birthday po.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I was lost in the desert, so dry, thirsty. But God was there where He always been, giving grace and mercy. So hard to sing and hard to pray, yet I know His words was true. I come and lay my faith with Him, and suddenly I knew Somebody's knocking on heaven's door. Somebody's waiting for me. Somebody's lifting me up to the Lord. I knew it had to be. Somebody's down on their knees. Somebody's praying for me. I've been spared by so many prayers. How many times I couldn't say what a difference a prayer can make when it's offered up in faith. God has always made a way when I tell what to do. Just wait a miracle. That's when my prayers broke through. Somebody's praying for me. Somebody's knocking on heaven's door. Somebody's praying for me. Somebody's lifting me up to the Lord. I know it had to be. Somebody's down on their knees. Somebody praying for me. Now I know that prayer was true. You're the gift God gave me. It's when you pray, His love broke through. It was your prayer that saved me. Thank you for praying for me. Thank you for knocking on heaven's door. Thank you for praying for me. Thank you for lifting me up to the Lord. Now I can clearly see that you were the one on your knees. So thank you for praying for me.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan man namamahal talagang patuloy na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy kumikilos sa ating kalagitnaan. Tuloy na talagang hindi nagkakait ang ating pinakamamahal na Panginoon ng mga mabubuting bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Linus C. Almeda. Ganon din ako yung bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. Ako rin po yung bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, sa kanilang pong beloved daughter, Sister Vines Nier. At ganon din sa ating mga beloved elders, na ating pong kapili ngayon, mga mahal, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati ng happy birthday sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din sa kanila pong beloved son at sa ating minister Wilde James Almeda ng happy birthday po. Hallelujah. Tuloy po napakabuti ng pinakamamahal Panginoon at patuloy pa silang bigyan ng napakahaba at marami pang taon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon naman ang mahal kapag sumasapit ang mga ganitong kaarawan ng ating mga taong nagpapagal sa atin. Grabing kagalakan manamahal. Hallelujah. Dahil sa ang mga taong manamahal na talagang pinagkaloob ng Diyos sa atin na nagpapagal para sa atin. Ganon din kabalikat ng ating mga manggagawa na patuloy walang sawa manamahal na nalangin sa atin araw at gabi. Kaya maraming salamat sa Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa di na po pagtagal manamahal, ating na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Christian Bigaong. Amen. Praise the Lord. At atin din pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid sa kanilang pong special number. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa buong pong Almeda family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa atin pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po tatiyan, sa atin pong mga live webcast viewers. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal po dahil isa po yung abang lingkod sa kinahabagan upang maihayag po muli yung mga kabutihang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Narin po nagpapasalamat ko po, nain ko na po sariwain po, no ako pinagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Nariyan po na sa aking buong katawan, ang lumabas po na rashes po, maliliit na rashes lang po. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paa, tunay nga po ang lumabas po na rashes po ay kasing lalaki po ng butil ng mais na sobrang hirap ko po that time na maraming bawal na pagkain sa akin. Lahat po ng malalansang pagkain hindi ko po pwedeng kainin dahil nga po magre-react po yan, lalala po yung aking karamdaman pong yan. At nariyan po na dinadala po ako sa mga doktor. Iisang klase ng gamot po yung binibigay sa akin, kahit iba-ibang doktor po yung aming nilalapitan. Nariyan po na dahil wala na pong pag-asa sa mga doktor, lumipat po kami sa mga albularyo. Baka sakaling may pag-asang gumaling yung abang lingkod. Ngunit parehas lang din po, lahat po nung sinasabi nila na pwedeng makapagpagaling sa aking karamdaman, ginagawa po namin, binibili po namin, ngunit hindi po nagkaroon ng kagalingan ng abang lingkod. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ako pinaabot ng panalangin na ating beloved parents in the Lord at napadako po dito sa binalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narin po ako po yung nabautismohan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narin po yung pagpapagaling na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapaabot din po pala ako ng pagbati sa ating beloved pastor,
beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda at sa kanilang pong nag-iisang anak na lalaki sa ating beloved Minister Willie James Almeda Jr. na isang happy birthday po pala sa kanila. Amen. Praise the Narin Lord. po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nariyan po may karamdaman din po yung aking beloved mother dati na bukol po sa magkabila po niyang breast na nung yan po ay chinek up po ng doktor, ang sabi po sa findings, kailangan po siyang operahan upang mawala po yung bukol na yan. Nariyan po na ni-schedule na po siya ng operation po. 1 week before po nung kanyang operation, tinest po siya ulit upang maging accurate po kung saan po yung part na tatanggalin po nila. Nariyan po na that time po, hindi po kami nagsawang magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siyang magpapagaling sa aking beloved mother. Nariyan po na, nung lumabas po yung result po na yan, nariyan po na nagulat po yung doktor dahil po wala na pong ooperahan, wala nang tatanggalin. Nariyan po na tinunaw na po na ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na Panginoon hallelujah. Jesus. Narin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling po niya sa aking beloved mother. Nariyan din po na kung dati-rati din po, narin po yung aming pamilya po talaga ay narin po yung kaguluhan dahil po sa bisyo ng aking beloved father na pag-iinom po ng alak na every holiday po yan, wala pong skip. Nariyan po na nandyan po siya sa mga barkada po niya, hindi po niya kami kasama. Na pag-uuwi na po siya na aming tahanan, nariyan po yung pagtatalo po nila dahil nga po dun sa kanyang ginagawa. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil aking beloved father din po ay isa sa kinahabaga na ating pinakamamahal pa Jesus. Tinanggal po yung kanyang bisyong pag-iinom po ng alak. Nariyan po na pinagkaluban po kami ng matiwasay at maayos na pamilya. Kami Praise the papasalamat Lord. po kayo sa Hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal pa Jesus. At sariwain ko din po nung kami po ay nag-aaral pa lamang po. Nariyan po na nung pauwi na po ako galing pong school na yung aking sinakyan pong jeep, hindi ko po alam na mabilis po pala, sobrang bilis po magpatakbo nung driver na sinakyan kong jeep. Nariyan po na dire-diretso po yung biyahe. Ngunit nung bandang part na po na double highway at pababa, nariyan po mas lalong bumilis dahil nga po pababa. Nung tinitingnan ko po yung driver dahil po pag pababa po yung kalsada, automatic po na kailangan mag-minor or babagal po yung sasakyan. Narin po na tuloy-tuloy po yung bilis na jeep na aming sinasakyan. Narin po na tinignan ko po yung paanong driver. Inaapakan po niya yung brake pero hindi kami bumabagal o tumitigil. Narin po na naisip ko po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Narin po bilang tao po, nakaramdam po ako ng kaba. Ngunit pinaisip agad sa akin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pangaral na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigawin mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Praise That the time Lord. po, patuloy ko pong sinisigaw yung mga katagangan at ako'y nakapikit na po. At habang ako'y nakapikit po, nariyan po na naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at nariyan po na pinatigil na po yung ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. Kami po hallelujah. iniligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narin din po sa rewain ko din po nung kami po nagkasabay mag-aral na aking beloved kuya. Narin po nauna po siyang mag-aral ng college at nung second year na po siya, ako naman na po yung mag-aaral ng college. So na nga po, hindi po sa bababa ng aming sarili. Nariyan po na dalawang magsabay na magka-college, wala pong kakayahan na magbayad ng tuition fee. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil akala ko mag-stop po ako that time. Ngunit mahini po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mag-support po sa pag-aaral ng abang lingkod sa college. Tunay po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po kaming dalawa na aking beloved kuya ay nakapag-aral po ng college. Narin po nagpapasalamat ako nung mga time po na yun. Narin po talaga yung trials na masasabi po talagang kung sa tao po parang susuko ka na dahil po sa hirap na naranasan. Ngunit pagkatapos po noon, after 5 years po, dahil narin po na
almost sabay po kaming nag-graduate no aking beloved kuya. Ako December, aking beloved kuya po ay April. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa buong pag-aaral po namin, ang ating pinakamamahal po, pinakamamahal na Panginoong Jesus po, ang nag-provide ng lahat ng aming Praise pong the Lord. panggastos, Hallelujah, hallelujah. lahat po na aming pangangailangan. Pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Jesus. At sariwain ko din po nung time po ng pandemic, tunay nga po na totally parang nag-shutdown po yung buong mundo that time. Nariyan po na yung abang lingkod po ay nagtatrabaho po that time sa isang private school po. Hindi din po kami pinapasok noon, wala pong income. Nariyan po na ang mga tao na sa loob ng bahay. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung mga tanim po naming mga gulay, yung mga saging sa paligid na aming tahanan, nariyan po na hindi po pinatigil na ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan po na walang patid po yung kanilang pagbubunga at nariyan po na Praise the pinrovide Lord. na ating Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Jesus lahat po ng aming pangailangan that time. At hanggang sa mga oras na to, nariyan po yung guidance at blessings ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit higit po yung pagpapala pong spiritual na patuloy kinakahabagan yung abang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdidakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Christian Bigaong, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay ang ating pinakamamahal, Panginoon, kailanman ay hindi nagkulang minamahal. Grabing mga himala at pagpapala ang naganap sa buhay ng ating mahal na kapatid. Imagine, yung pagbabago lamang ng buhay, kapayapaan sa puso't isipan, yung mga aksidente minamahal. Kaya gano'n na lamang grabing kapangyarihan yung pagsigaw ng Hallelujah, Praise the Lord, na itinuro sa atin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Meda, pag sa mga kagipitan naman mahal, talagang dahil ang ibig sabihin niyan, kalulhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, grabe manimahal, grabing karamdaman, allergies, nandun manimahal yung kanilang mother na sana uoperahan manimahal. Ngunit dahil sa grabing kapangyarihang Diyos, ang bukol hindi na nila mahanap. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tinunaw na po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Talagang ganyang kagrabe magpala ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito, maging sa mga pagpapagaling na mahal. Tunay po dito'y walang hokus-pokus na mahal. Lahat ng mga bagay ito'y ang gumawa ang ating Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang ating pong tinatawagan, ang ating mga selected singers and mimers, minsan pa habang smooth sila nagada, tayo po umawit muna sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw tayong lahat magpuri, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, o si Jesus Krina. Bigay ng bagong buhay, purihin siya, bigay ng bagong buhay, purihin siya, bigay ng bagong buhay, purihin siya, o si Jesus Krina. Palakpakan natin ang pagpapala, Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y manatili na mahal na pwedeng sumabay na makapuri sa dadalhin ng ating beloved choir sa ating special number po, minamahal, ng ating selected singers and mimers, and now beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry
San Carlos City Outreach, our selected singers and mimers. Amen, praise the Lord. Amen, Palakpakan mo natin praise ang the pinakamahal Lord na po. Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Nagpapabot rin po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po ibabati ng isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na isang napakainam na bagay po, mga minamahal na tayo pong lahat ay naririto sama-sama nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bilang nais na nga rin po namin kunin ang paghatod pong itong mga minamahal na batiin po ang ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at ng kanila pong nag-iisang anak na lalaki na ang ating pong beloved minister Wilde James Almeda Jr. ng isang happy birthday. Praise Tunay the nga po Lord. na ipinagpapasalamat po natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at bilang karagdagang pagpupuri po mga minamahal, nais po naming alayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Amen, praise the Lord. Righteous rock of ages, most high, yes, only you are worthy. Faithful teacher, promise keeper, savior, yes, only you are worthy. Shepherd, father, my strong tower, comfort, yes, only you are worthy. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, you are worthy, you are worthy, you are, yes, only you are worthy. I will lift my voice and I will praise your holy name. You are worthy, you are worthy, you are, yes, only you are worthy. You are worthy to be praised. Warrior, great Jehovah, victorious, only you are worthy. Healer, yes, only you are worthy. Sovereign master, my creator, God of everything. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Crucified on Calvary, only you are worthy. And die, buried in a borrowed tomb, only you are worthy. Awesome power in your hands, Jerusalem, only you are worthy. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, you are worthy, you are worthy, you are, yes, only you are worthy. I will lift my voice and I will praise your holy name.
lift you up. We lift you up. We honor you. We honor you. We honor you. We honor you. Magnify you. Magnify you. Magnify you. Magnify you. Excellent. Excellent. Incredible.
for me. My glory and the lifter of my head. Of my head. But thou, O Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. Of my head. Of my head. Of my Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan na mahal talagang grabe mga pagpapalayan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung tayo makapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, yan ay grabing pagpapala na po. Amen. Praise the Lord. At palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay na talagang wala tayong pagsubalian sa kanyang kabutihan lagi sa ating buhay, manamahal. Hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na mabigyan din ng pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Upang mapasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil alam niyo, minamahal, dati-rati po, minamahal, talagang napakahirap din po ng inyong abang lingkod, minamahal. Lalo na sa grabing karamdaman. Hallelujah. Kaya, dahil nga rin po, akala ko rin na minamahal, yung mga tumatayo dati, yung mga nagpapatotoo, akala ko rin po dati minamahal, mga nababayaran, mga kunwari lang minamahal, ganyan din yung aking akala noon minamahal. Ngunit ako pinagkamali minamahal, hallelujah, dahil ang inyong abang lingkod minamahal. Dati rin po, may karamdaman din po ko, butas ang aking bituka minamahal. Nandun manamahal na talagang grabe manamahal ang mga karamdaman na yan. Talagang tunay po manamahal. Talagang nandiyan manamahal talagang grabe pong dugo. Pasantabi po manamahal sa mga nag-break manamahal. At tunay po manamahal talagang grabe ang dugo na lumalabas sa inyo balingkod. Talagang grabing kirot at sakit na aking nararamdaman. Ngunit nandiyan manamahal talagang napakahirap dahil sa pag-opera ng colon na manamahal talagang napakalaki rin po ang gastusin. Sinabayan pa yan po ng karamdaman na aking malanak na nagkaroon ng skin disease mula ulo hanggang paa. Hallelujah. Tunay na talagang napakahirap na mahal dahil alam nyo sa pagkakataong yan, hindi ko na ho pinansin ang aking sarili dahil mas inuna ko pong magastusan na lamang aking anak na talagang dinala sa kahit saan sa manggagamot na mahal, talagang upang maibisan lamang kasi lalo na po paggabi yan, hindi po yan nakakatulog, talagang nakakaawa, umiiyaw sa sakit na mahal. Talagang hanggang sa pagkakataon na talagang kami nagkanda-baon-baon sa utang na mahal hanggang sa talagang walang-wala na po kami. Ngunit salamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, dumating. Hallelujah, sa akin ang salita ng Diyos. May naghayo sa akin, mahal, na talagang sabing gano'n na talagang may namumblema ka ng mga bagay na ganyan. May Diyos na nagpapagaling. Hallelujah. Mayroon doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade.
Kaya ako po'y pumunta noon, minamahal. Hallelujah. Doon ko nga po napanood, minamahal, sa gawain ng ministeryong ito. Tunay po, minamahal, ako rin po'y namangha dahil sabi ko nga, akala ko, minamahal, binabayaran. Dahil doon ko nakita, minamahal, yung mga nagsasalita, meron akong nakita, minamahal, ng mga ketong pinagaling, mga cancer pinagaling, mga pilay na nakalakad, mga bulag na nakakita. Hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Grabe ang mga himala dito sa ministeryong ito, minamahal. Talagang atin po talagang nakita yung minamahal, grabe mga ganyang pangyayari, minamahal. Kaya sabi ko, akala ko mga ngayon binayaran, minamahal. Ngunit, kaya nung ako, dahil wala na rin po akong magawa, wala na rin akong mapuntahan, kaya ako yung tumanggap ng bautismo sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga po ng minamahal na manggagawa, wala kayong ibang gagawin, kundi basta dumalo lamang kayo ng dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, patuloy yung paglingkod natin, pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, sa patuloy ng paglilingkod, dahil wala na rin po kami magawa, lumipas po ang halos 1 buwan, minamahal, dahil sa patuloy ng paglingkod, nalimutan na namin, minamahal. Dahil ang aking anak, nung aking makita, minamahal, napansin ko na lamang yung aking anak na talagang punong-puno yan ng galis, minamahal, mula ulo hanggang paa. Ngunit ang lahat ng yan ay tinuyo ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, wala nang gamot-gamot yan. Dahil noon, grabe, yung mga binibigyan lamang ng dermatologist, mga check-up, grabe, maliliit na gamot, minamahal. Halos ang isang ganyang kalit lang, halos mahigit 2,000, tapos 3 ang kailangan sa isang pahid pa lamang, mahal. Grabe, tapos yung mga iba pa, yung mga iba't ibang pagamutan pa namin pinuntahan, ngunit walang kagalingan, mahal. Ngunit tingnan nyo ang aking mahal na anak noon, mahal, hanggang sa ngayon, mahal, parang walang pinagdaanan ng grabing galis sa kanyang katawan. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal, Panginoon. Ganyan kung magpagaling ang pinakamamahal na Panginoon, permanente. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po, minamahal, alam nyo, dahil ako'y sa grabing kagalakan ko, dahil ako'y nagpalista, minamahal, upang ganito, magpasalamat ng ganito, minamahal. Dahil sa grabing pagpapagaling sa aking mahal na anak, talagang napatunayan ko na sa ministeryong ito, yung mga tumatayo na nagpapasalamat, yan ay hindi binabayaran, yan ay tunay na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, napansin ko na lamang pagbalik ko maging sa aking kinuupuan, ang aking butas ng mga bituka, hindi ko na namamalayan, ako man din pala ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At napakarami po maging sa aking anak, minamahal, na yan po'y nabunggo ng tricycle nung 10 years old pa lamang yan, minamahal. Talagang nung siya mabunggo, minamahal, ng tricycle, sa halip na yan tumilapon, pumailalim pa, minamahal, ng rumaragasang tricycle na punong-puno po ng mangga ang sakay. Alam niyo, minamahal, sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon at grabing pagpapala ng Diyos, ang aking mahal na anak na nabunggo ng tricycle, pumailalim pa, tumayo lamang at nagpagpag. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan kabuti ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito. Hallelujah. At napakarami pa ho, minamahal, maging aking mahal na anak, nandyan na dating patayan, si beloved brother Samuel, na talagang sa kanyang pakikipaglaro, minamahal. Yan ay binuhay sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat ng mga manggagawin, mahal. Yan po, namatay, minamahal, talagang that time, kagagaling ko lamang din po sa overnight. Kaya, minamahal, napakahalaga po ng pag-overnight, minamahal. Dahil sabi nga na ating beloved Honorable Pastor, ang katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya alam niyo, minamahal, sa papagdalo niyan, ang aking beloved wife noon, ang aking loved ones, nagsisigawan, minamahal, dahil yung aking anak, humampas ang kanyang ulo, semento, tumumba yung high chair na kanyang kinaupuan. Humampas ang kanyang ulo, talagang sana itatakbo sana, ngunit talagang wala ng buhay, kaya ibinalik na lamang nila. Alam niyo, minamahal, nung ako'y pati pilit na kinatok, dahil that time na natutulog po ko, talagang aking pinaglalabanan lamang dahil sa grabing antok ko, may mga narinig akong grabing hiyawan. Nung kinatok na nila ako, minamahal, aking pong nakita, minamahal, ang aking mga anak talagang wala ng buhay, minamahal. Ngunit talagang ako yan nanampalatay at nagtiwala dahil sa mga nakikita ko, marami, dahil napakarami na sa ministeryong ito, na mga patay, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun, minamahal, kaya nagsumamo sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikan ng mga manggawa, alam niyo, pagkatapos manalangin, ito po'y binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe po, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, napakarami pong mga karamdaman, maging sa aking mga loved ones, minamahal. Talagang halos 2 beses kaming dinaanan ng COVID, minamahal. Hallelujah. Ganyan, grabing magpala ang pinakamamahal na Panginoon. Nandyan man, grabing mag-ingat, minamahal. Maging sa iba namin loved ones, talagang nandun ang grabing pag-ingat ng pinakamamahal na Panginoon. Maging aming mga loved ones sa may COVID, minamahal, sila'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At grabing nag-iingat, dumaan man niyang ganyang grabing pandemya, minamahal, naging salat ang mga halos lahat ng kababayan
sa mga financial, sa mga pangailangan na mahal. Ngunit ang ating pinakamamahal, Panginoon, patuloy na nag-provide na kailanman sa ating paglilingkod, manamahal, hanggang sa mga oras ito, manamahal, talagang kailanman hindi kami pinagkulang ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging ang inyong panglingkod, manamahal, nagkaroon din po ko ng dengue, manamahal, at nasabayan pa ng pneumonia, manamahal. Ito nagsilbi na rin pong paalala po sa akin. Kaya sa mga ating mga minamahal na kapatiran, manamahal, yung mga tinatawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag na nating antayin kung tayo tinatawag ng mga awit, manunugtog, paggamit sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon, talagang magpagamit na po tayo. Huwag nating antayin na mangyari po yung ganito dahil ang inyong panlingkod, minamahal, nung patuloy po kong tumatanggi, minamahal, talagang pag sinasabihan po ko ni Kuya, tumatakas pa nga ako, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, dumating nga po yung pagkakataon na ganyan, nagkaroon po ako ng karamdaman ng dengue, minamahal. 12 days and 12 nights na wala akong tulog kahit saglit, minamahal. Dumating po yung oras, minamahal, nung yung pang-12 araw ko, minamahal, talagang ako'y nawala ng buhay, minamahal. Hallelujah. Talagang ang aking paningin, ang aking lahat ng panggalaw, talagang biglang nawala, nagdilim ang paligid, mga kamay ko, hindi ko maigalaw. Ang tanging natitira lamang sa akin, minamahal, ang aking isip. Ngunit biglang ipinaisip sa akin, yung gano'n na ayaw magpagamit, minamahal, sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Hallelujah. Alam niyo, pagkabanggit ko ng salitang yon, minamahal, biglang tumunog ng tiyug, nagliwanag uli ang paligid ko. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, muling ibinalik ang aking buhay. Hallelujah. At tunay po, minamahal, sa paggrabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, ang aksidente na lamang, minamahal, nang maging yung abang lingkod na halos muntik-muntikan na napakarami na minamahal. Maging ang aming mga karamdaman, minamahal, talagang halos di na mabilang yung mga sakit na dulot ng kalamidad, kung ano naman, mga panahon, minamahal. Hallelujah. Lahat ng mga bagay na patuloy namin inaasap sa pinakamamahal, Panginoon, maging sa mga karamdaman, minamahal, maging sa pagtaas ng BP naman dahil ang inyong balingkod ay may high blood. Maraming beses na halos talagang inyong balingkod ay talagang malagutan na ng hininga. Ngunit buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah, na talagang patuloy na nagpoprotekta, hallelujah, patuloy na nagbibigay kalakasan na mahal. Kaya sa ating paglilingkod, tunay na walang kalugihan, man mahal. Minsan, atin natitignan, man mahal, walang ganong finansyal, walang ganong mga material na bagay, man mahal. Ngunit ang isang bagay na meron tayo, kasama natin ang dakilang Diyos na mapagpala. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At grabing pag-iingat, manamahal, maging sa mga pangangailangan, manamahal, sa mga oras na talagang halos walang hawak, manamahal. Ngunit napakabuti ang Diyos dahil on time sa aming mga pangailangan, nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. At di man po karapat-dapat, ako nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bilang naggamit sa ubasan, di man karapat-dapat, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang patuloy patnubay, hallelujah. At tunay po, mahal talaga maging sa aking mga labuan sa patuloy ng pagpapala sa aking mga anak, hallelujah. Sa kanyang pag-iingat, sa abroad, mahal, nandiyan ang kanyang grabing pagpapala sa kanila, mahal. Talagang maraming salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na rin po tayo minamahal sa mga pagbabahagi pa rin mo ng buhay na patotoo. At atin na rin po minibigay ang buong pagkakataon. Siya na po huling magbabahagi ng kanyang patotoo. Ating mahal na kapatid, beloved Sister Bea Michelle Aquino. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, ang pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang at dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildes Radal Meda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung nagpapabot ng aking pagbati sa lahat po ng ating pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Bago po ako magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, ako din po ay nagpapabot ng pagbati sa ating beloved and honorable pastor, Wildes Radal Almeda, at sa kanila pong kaisa-isang anak na lalaki, sa ating beloved Wilde James Almeda Jr. ng isang happy birthday po.
Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod. Andyan nga po mga minamahal na hindi man po ako karapat-dapat na tumayo dito po sa ating banal na pulpito. Ngunit nararapat lamang po na luwalhatiin, dakilain at pasalamatin ang ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa aking beloved kuya dahil 3 years ago mga minamahal, kung di po ako nagkakamali, 2020 po at mga minamahal, andyan po na ang aking beloved kuya ay isang security guard dyan po sa dako ng LTO San Carlos mga minamahal at andyan po na, required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test mga minamahal at sa hindi po inaasang pagkakataong mga minamahal, ang aking beloved kuya ay nag-positive dun mga minamahal. At alam nyo mga minamahal, nung nalaman po ng aming buong barangay mga minamahal, andyan po na, hindi na po kami nilalapitan datay mga minamahal dahil takot na takot po sila sa amin. Maging ang aming mga kamag-anak mga minamahal, andyan na, hindi na rin po sila lumalapit sa amin mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, sa mga panahong yun mga minamahal, andyan po na wala po kaming ibang ginawa sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Andyan po na nag-fasting kami mga minamahal, nag-ayuno mga minamahal dahil araw po ng Thursday mga minamahal, andyan po na nag-decide po ang aking beloved kuya na magpa-swab test mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, habang nagpapaswab test siya mga minamahal, andyan po na nagpupuri kami sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus, nalalangin. At alam niyo mga minamahal, nagpaabot din po kami ng panalangin dito sa ating pastoral mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, dumating po yung araw ng Friday mga minamahal. At eksakto din po mga minamahal, andyan po na, kinagabihan nun mga minamahal, andyan po na, meron din po tayong gawain mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, sa araw din pong iyon mga minamahal, andyan po na tinugon ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus ang aming dalangin mga minamahal dahil on that day mga minamahal, andyan po na, nalaman din po namin na nag-negative yung aking beloved kuya sa swab test na yun. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus dahil alam niyo mga minamahal, hindi dyan po nagtatapos yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus dahil sa nangyari pong iyon mga minamahal, alam nyo, blessings in disguise mga minamahal dahil sa nangyari iyon mga minamahal, andyan po na nakakilala ang aking beloved kuya at alam nyo mga minamahal, ngayon mga minamahal, pinapasalamatan ko dahil kasama na po namin siya naglilingkod sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Kaya pinapasalamatan ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. Dahil alam po natin na bumabalik na rin daw po yung COVID-19 mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, tunay po na dakila ang ating pinakamamahal na Pa-Jesus dahil laging naririyan ang kanyang mapagpalang kamay upang ingatan po ang aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa mga pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan. Andyan po na sa mga pagpapala na hindi na po namin hinihingi, ngunit ipinagkakalob na po ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa mga pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit po sa pagpaparal spiritual dahil bagamat hindi man po karapat-dapat ang inyong abang lingkod gamitin sa kanyang banal ubasan, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpak ba ng pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Sister Bay Michelle Aquino, sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay po, minamahal na talagang napakabuti ng Diyos sa bawat nag-iingat. Kaya nga, tama nga po ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa awit, 103, ang talata po ay 2 hanggang 5. Ganito pong sinasabi, purihin ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalilimutan ang lahat niyang mabubuting gawa na siyang nagpapatawad sa iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang pumuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay ang mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyo sa iyong bibig ng mabubuting bagay, na anupat ang iyong kabataan,
ay nagbabagong parang agila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tunay minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ay patuloy na nagprovide sa lahat ng mga pangailangan natin minamahal. Siya ang patuloy nag-iingat. Siya ang nagpapagaling. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito. Palakpakan mo natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang lahat ng ay ating ikabubuti minamahal. Talagang grabe, everything is to gain. Walang kalugihan, minamahal. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal, minamahal, tayo po tumayo, minamahal, at sumabay sa makalangit na dadalhin po ng ating beloved choir, minamahal. At sa kanilang mga awitin, gawin po nating panalangin, pakikipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po'y taos-pusong bumabati po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa kanila pong beloved son, beloved minister Wildy James Almeda ng isang happy birthday po.
rider fell into the sea, I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and its riders fell into the sea. My provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me. When trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on a raging tide, I don't worry, I don't cry. My God has never been me good. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't have to worry because Lord, oh, Lord is perfect, good within the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
Have tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds, and every one of them will say, with no exception, that they find that Jesus never fails. Even in the days that gone, he brought his people food, and then he came and showed his love and died for me and you, and he rose again to prove that every story had been true, that Jesus never Sometimes the world brings troubles. I found it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's so kind of tried on the weakest day. I'll be the first to testify that Jesus never fails. Jesus Sometimes the world brings troubles. I found it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these days, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's so kind of tried. I'll be the first to testify
because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Bihingati ng ating mga Panginoon, maminamahal. Jesus Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord. You cannot prevail because Jesus Amen. fails. I know Jesus fails. Jesus never fails. If I last one victory, I'd be Satan you because Jesus never fails. I know Jesus never fails because Jesus never fails. Ang minamahal, kailanman hindi tayo tinatalikuran ng ating mahal na Panginoon. Kailanman hindi tayo pinababayaan ng ating Diyos. Sa oras na kailangan natin siya, nariyan siya. Atin lamang kailangan maminamahal ay magipag-ugnay sa Kanya. Tayo humingi ng tawad, tayo may manalangin. Hallelujah, hallelujah, hingiin po natin ang Kanyang kapatawaran upang ating maramdaman ang Kanyang napagatamis na presensya na sa kailangan ng bawat isa sa atin. Mahalaga ang Kanyang banal na presensya, maminamahal. Sinabi ng banal na kasulatan, ang taong ng Espiritu ni Kristo hindi sa Kanya. Kailangan daw tayong mga puspos palagi ng Kanyang Santong Espiritu. Kaya kailangan natin maminamahal, magsikap. Kailangan natin pilitin, hallelujah, napapatawan tayo. Ating maramdaman ang Kanyang napagatamis na presensya. Naging mapagpala namin ang mga Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit iyong pangulaw at pagpapatawad. Ngunit napakatigas sa aming mga puso, aming mga isipan. Lagi kami nagkukulang, lagi kami nagkakamali. Ngunit sa mga sandaling ito, kami po'y muling nanikluhod. Lumalapit si Brother Lapanan na sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved evangelist, Pastor Will Distrada Almeida. Humihingi kaming lahat ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Kailangan namin ng Santong Espiritu, Umala Panginoon, kaya sa hapong ito, aming sinasaway ang mandimonyo ng hadlang. Kasaw! In the mighty name of Jesus. Help us, dear Jesus. Receive the Holy Ghost. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Yes,
God bless you, choir. Sa aking kahinaan, oh, paglakasin mo tunay, puso may kapayapaan. Pag ikaw ang laging kaakbay, oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit ko ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa mga gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, kapag ako'y iyong tinawag, iiwanan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang malang. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit ko ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, Lord, Lord. Palakpakan po natin ating pinangamamahal na Panginoon Jesus, maminamahal. At God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Salamat po sa ating napakabait na Diyos. Palagi tayong kinakalinga. Palagi tayong maminamahal. Hallelujah, inaunawa. At nariyan palagi ang kanya pong pagkalinga sa atin. Amen. Hindi niya tayo pinababayaan. Ang kanyang napakatamis na presensya na siyang palagi nating talagang inaasam-asam ay hindi niya ipinagkakait. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At God bless you po. Ating minamahal ni Ipig ng mga kapatid. At tayo po'y magpatuloy. Lahat ng mga masaya ay pumalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord! Tayong palata-alata ang mga minamahal. Medyo parang kulang tayo sa energy. Amen. Amen. Dapat tayo mga galak. Amen. Ang araw na ito, maminamahal, ay ating pinagbunyi. Buong bansa ng Pilipinas. Amen. Atin pong sinisilibrate ang kapanganakan ng tao ng Diyos, ng propeta ng Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Huwag nating hayaan, maminamahal, yung kalungkutan, yun pong kabigatan ng ating pisikal na katawan na hindi natin maikilos. Mapalakpakan at maibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating Diyos na buhay, ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Medyo maminamahal. Talagang kanina lamang ay natunghayan ko ang ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith na nagsasalita, maminamahal. Talagang pinagpala tayong lubos dahil yung last week natin na mga pinag-aaralan ay isiyang tinatalakay. At yung pagkakaisa, maminamahal, amen. Pagkakaisa ng mga Kristiyano. Nang sabi nga niya, maminamahal, hindi po lahat kamay, hindi lahat paa, hindi lahat bibig, hindi lahat tainga, pero sama-samang sangkap, ginagamit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang buong iglesia. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Maminamahal, huwag tayong magmamaliit na tayo'y kamay, tayo'y paa, tayo po'y bibig, tayo po'y tagapakinig lamang, kung hindi tayo po'y magmalaki dahil ang ating Diyos ay talagang buong-buo itinalaga sa kanyang iglesia na talagang nariyan, hallelujah,
ginagawa tayong kamay, ginagawa tayong paa, ginagawa tayong mata, ginagawa tayong tainga ng ating mahal na Panginoon. Naabot natin yung ating mga kapatiran, ng mga nanlulupaypay, nanlalamig, nanghihina sa kanilang pananampalataya, na atin pong pinapalakas, pinapalusok. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag tayong palata-lata. Purihin ang ating Diyos na buhay. Isang mapagpalang hapon, aking pinapaabot sa lahat ng ating minamalinibig na mga kapatiran, sa ating pong beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, and we greet him a happy 88th year birthday. Hallelujah! Ating pong dalangin na patuloy na palusugin, palagasin, pabain pang buhay ng ating dearly beloved and honorable evangelist together with his son, maminamahal. Hindi po coincidence. Talagang ang Diyos ay talagang nagplano ng mainam sa kanya pong iglesia. Sino pong talagang mag-aakala, sino pong makakaisip, makatarok ng kaisipan ng Diyos, magkasabay ang birthday ng ating dearly beloved Honorable Minister Wildy James Comon Almeda Jr. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Happy birthday, beloved folks. Purihin ang ating Diyos na buhay. Happy birthday po bilang mahal na pastor. And we give, we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, our Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa lahat ng ating beloved pastoral workers, beloved elders in the church, minamahal mga webcast viewers sa YouTube, sa Facebook. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa mga sandaling ito, minamahal, ating pong pandaliang ipaliwanag ang kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. But before that, talagang ating pong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, maminamahal, at talagang sa totoo lang po, at nalulungkot at aking kasamang magmamaniho ay biglang umatras kanina alas 4. At alas 4 ng umaga, supposed to be tutulak ng abang lingkod at makiisa sa birthday celebration ng ating dearly beloved pastor. Bigla siyang nag-text, maminamahal, na kararating lang daw niya galing sa kanila pong mayroon silang family reunion, at yung abang lingkod, maminamahal, medyo nagdadalawa na yung mata ko kapag ako'y nagmamaniho. Tsaka Metro Manila yan, mga napakahirap ng pagmamaniho yan. Kaya talagang namimiss ko po ang araw na ito. At habang kanina nagsisimula ang gawain sa dako ng Inaris sa may Antipolo, talagang nakasubaybay na ibang lingkod, at talagang purihin ang ating malapayon, at napakaliit lang naman po ang area na yan. At para sa akin pong tangtiya, mas malaki pa nga po yung Conita Astrodome. At salamat sa ating mahal na Panginoon, talagang naidaos po ang araw na ito. Buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, we are celebrating the birthday of the man of God. Amen? Amen? Praise the Lord. Buong daigdig, andiyan sa buong 48 countries na mayroon tayong gawain. Andiyan ang Jesus Miracle Crusade. Talagang nakatuon ang ating mga mata doon, maminamahal, sa ating pong gawain sa dako ng Inaris. Kaya nagpapasalamat po tayo. Patuloy yung lagisan, gabayan, samahan ang ating dearly beloved pastor, beloved minister folks, sampu ng kanilang mga buting mga anak, mga apo, mga manugang, lahat ng ating mga ordained preachers, mga prayer warriors, ating mga minamahal, mga kapatiran sa Metro Manila na nakakasama nila ngayon doon. Purihin at tayo nakakaisa, nakikiisa sa selebrasyon na yan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sa ating pong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog, ang sabi po ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Giving our tithes and offering is a proof that you are or we are loving God. Amen. Ating iniibig ang ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating pong pagtupad, pagbibigay nitong ikasampung bahagi tandog. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, kung atin daw pong totoong iniibig ang ating mahal na Panginoon, ay
tutuparin natin ang kanyang mga pinag-uutos. Ang utos ng Diyos, Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, yan ay banal, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kinakailangan dalhin po natin dito sa bahay ng Diyos, sa kamalig ng Diyos, upang magkaroon daw ng pagkain ng kanyang bahay. At ito po'y utos, ordinansa, amen. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, na huwag nating itong paltusin o huwag nating pababayaan. Kinakailangan talaga nating gawin ito kung gusto natin tayo pagpalain sa lahat ng bagay. At para sa ating kaalaman, nakapaloob po dito yung tinatawag na threefold blessing. Nandyan po sa 3 John 1:2, sinabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health even as thy soul prospereth. Tatlo pong pagpapala yan. Pagpapalang pisikal, yung palulusugin ay yung pisikal ng katawan. Pagpapalang pinansyal, kapag ikaw ay naging matapat sa pagbibigay mo ng ikasampung bahagi tandog, hindi ka pababayaan sa pangailangan mo sa araw-araw. At higit sa lahat, yung pong soul prosperity, yung pong katiyakan ng iyong kaligtasan. Mayroon pong katiyakan ang ating kaligtasan kung tayo po'y naging tapat. Mayroon pong isang kapatiran, maminamahal. Hindi ako nagkakamali, ito beloved Brother Daniel Ruiz. Siya maminamahal ay dinala na doon sa impyerno. Nakita niya ang kanyang mga kaibigan doon, maminamahal. Bigla na lang siyang namatay at sigaw siya ng sigaw. Dahil ayaw pa niyang mamatay, gusto niya maminamahal na talagang magmanas siya ng langit at buhay na walang hanggan. Nung kanya pong tiningnan, mayroon daw pong swimming pool doon sa impyerno. Nakaramihan, nandoon yung mga Kristiyano, swimming pool, naglagablab. Tinanong niya ang anghel, bakit dinala mo ako rito? Sabi ng anghel, maminamahal, nakita mo yung nasa swimming pool na yan? Yang nga, nakita mo yung iba, kilala mo. Yan ang mga Kristiyanong hindi nagtatapat. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Eh sabi niya, bakit mo pinakita yan? Dahil sabi ng ating anang anghel, upang pagbalik mo doon sa lupa, pagbalik mo, sasabihin mo na sa impyerno pala ay may paglalagyan yung mga Kristiyanong hindi matapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi ng ating mahal na Panginoon sa aklat ng unang Korinto, talatang 4, talatang 2, o kabanatang 4, talatang 2, ibig ng Diyos ang kanyang mga anak ay masumpungang maging tapat. Dahil lahat ng anong mayroon tayo, ipinagkatiwala lang yan ng mahal na Panginoon. Pinagkatiwalaan ka ng karunungan, naka-graduate ka, nagkaroon ka ng magandang hanap buhay, binigyan ka ng magandang hanap buhay, nakapag-negosyo ka, ikaw ay nakapang-empleyo, lahat ng ating mga source of income, ating mga kinikita, yan ay ipinagkatiwala lamang sa atin. Amen. Ibig ng ating mahal na Panginoon, bilang katiwala, tayo daw po ay masumpungang tapat. Ang sabi ng Biblia, ang ikasampung bahagi tandog, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kinakailangan mong dalhin dito sa kamalig. Magbigay ka ng iyong ikasampung bahagi tandog. Alam natin yan, na ang ikasampung bahagi, that is the 10% o 10 out of 100% na natatanggap mo, ang tithes, yan daw ang 10% na pag-aari ng mahal na Panginoon. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, tayo daw po ay magnanakaw kung hindi natin samahan yan ng handog, maminamahal. Sinabi doon, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In tithes and offerings. So ang offerings, maminamahal, sabi ng propeta ng Diyos, dahil sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, sundin mo, pakinggan mo, gawin mo ang sinasabi ng mga mahal na Panginoon, ang kanyang mga kautusan, at pakinggan mo rin ang sinabi ng kanyang propeta. So ang propeta natin, ang ating mahal na ebangelista, kanyang tinatapatan, ipinangaral sa ministeryong ito, tapatan ang ikapo. Kaya automatic, maminamahal, sa mga baguhan lamang na Kristiyano, tayo po'y tinuturuan ng 20% giving agad-agad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, kailangan pala maminamahal kapag kumikita ka, ano mang kinikita mo sa iyong pinagpagalan, trabahuan, ikaw ay nagiging farmer, ikaw ay may tinatanggap na
buwan-buwan, buwan ng sahod, buwan ng allotment galing ng ibang bansa. Maminamahal, ang 20% po diyan ay automatic ibibigay natin sa gawain ng Malapaynon. Yan ay pag-aari ng Malapaynon. Palakpakan po natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Sabi na sa Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat tayong isukat ay doon ka muling susukatin. So kung magbibigay ka ng 20% giving, ikaw na ay sumusunod sa utos ng ating Malapaynon, tinutupad mo na pati yung sinabi ng kanyang propeta. Kayong ating mga kapatiran ngayon, maminamahal na hikahos, walang-wala. Ngayon, nagpapatotoo na, mga basurero lang dati. Pero ngayon, maminamahal, ang sabi nila, pabalik-balik na lang kami ng Amerika. Kami nakakarating na sa London dahil amin pong pinakikinggan na yung pagbibigay ng ikaputhandog, susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating minamahal na mga kapatid ngayon, maminamahal, mula nung sila maging matapat, lagi kong ipinapatotoo. Yung kapatiran natin sa dako ng Butuan City, mayroon po siyang sakit sa baga. May maintenance siya weekly ng 2,000, 2,000 to 2,005. Weekly. Ang sabi niya, bakit ko pa ibibili ito ng gamot? Mayroon akong napakinggan, ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na mapaghimala. Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Ang ginawa niya, maminamahal, imbis ibili yung 2,000, 2,500 na binibigay ng kanyang mga anak, pambili ng gamot, binibigay na sa gawain ng Malapaynon. Alam niyo po, ang ginawa ng Malapaynon sa kanya, umabot ang kanyang buhay ng dinagdagan ng 6 na taon. Wala siyang gamot na ginagamit, pero pinapalusog siya, pinapalakas siya, pinahaba ang kanyang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung tinanong siya ng kanyang mga anak, Tay, asa na yung mga box dito? Yung mga buti dito na pinaglalagyan ng mga maintenance mo? Ang sabi niya, hindi na kailangan ng maintenance. May nasumpungan akong pinakamagaling na doktor. Nasa langit ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ako ngayon ay Kristiyano na, sumasamba sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Saan ka nakakita, maminamahal? Maglalakad lang, wala pang 10 meters, talagang hinto na siya. 5 meters, hinto na siya. Dahil sa sakit sa baga. Bronchitis. Grabe, maminamahal. Wala na yatang baga. Pero sino pong nagpagaling? Ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa pagbibigay. So, ang susi pala ng lahat ng pagpapala. Gusto natin na mahabang buhay? Ang susi pala ay maging matapat tayo sa pagbibigay natin ng ating kasapong bagit tandog. Amen? Ang sabi ng Biblia, Malakay chapter 3 verse 10, dalhin mo ang iyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ako sa mga bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi, bubuksan ko sa inyo ang dungawan sa kalangitan. Ihulog ko sa inyo isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalagyan. Kaya sino ngayon maminamahal ang pinagpapala? Mga Kristiyanong matapat. 4 years na ang COVID-19. At marami tayong naririnig na nagka-COVID, pero pinagagaling ng Malapaynon. Protektudo ng ating Malapaynon. Bakit? Dahil sa kanilang pagtatapat sa pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi tandog. Amen? Palakpakan po natin Diyos na buhay. Pag sinabi ng Malapaynon, subukin ninyo ko sa mga bagay na ito, hindi siya katulad ng tao. Ng tao kapag subukan mo, kapag nagsawa yan, ayaw na yan. Amen? Amen? Pero ang Diyos kailanman, hindi magsasawa na maghuhulog ng masaganang pagpapala. Mga patutuin yung mapapakinggan, maminamahal. Madidisgrasya na lang yung kanilang sasakyan. Matatabunan ng mga rumaragasa, ng mga landslide, yung mud. Maminamahal, pinatitigil ng Malapayonong sasakyan. Iniingatan sila, nagre-rebuke lang sila. Ito ang bunga ng ating katapatan. Madidisgrasya yung jeep, madidisgrasya yung bus, magkaroon ng hold up. Amen. Iniingatan yung ating mga kapatid. Bakit? Ang susi dito, protektado ka ng mahal na Panginoon maging matapat ka. So ang ibig sabihin dito, maminamahal, sa mga Kristiyano, paulit-ulit ba natin itong ipinapaliwanag? Tandaan po natin, sinabi po ng Roma 2:13, hindi lamang yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala. Kung hindi,
yung nakikinig plus ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Alam mo ang susi ng pagpapala sa pagbibigay, then magbigay ka. Huwag mong pagkaitan ng ating mahal na Panginoon. Sa Macedonia, maminamahal, may hirap silang mga mamamayan, katulad natin. Nasa 2 Corinthians chapter 8, verse 1 up to 11. Basahin na lang ninyo yan sa inyong tahanan. Mga mahihirap sila, pero dahil sa kanilang kahirapan, una na nilang binigay ang kanilang mga sarili. Nag-full-time worker sila. Pagkatapos doon, maminamahal, anumang mayroon sila, ibinigay nila sa paanan ng mga apostol. At ang sabi nila, maminamahal, hindi sila nalulugi. Ang sabi nga ng mga taga-Macedonia, maminamahal, to prove the sincerity of your love. Dahil sinabi ng ating mahal na Panginoon, ako'y nagpakahirap para kayo yumaman. Ang mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, talagang pinapasan ang iyong mga kasalanan para lamang tayo yumaman. Ngayon, mayaman ka na, pinagaling ka na sa karamdaman mo, nagbago na ang buhay mo, grabe ng pagpapalang natatanggap mo. Sapat na po yan para pasimulan mo na. Karakadaka ang pagiging matapat. Ano man ang iyong tinatangkilik. Sumasahod ka 1,000, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pinaka-minimum yan. Sabi ng ating mahal na pastor sa mga baguhan yan. Kung iyong dadagdagan, yung ating kapatid, maminamahal, hinamon siya. Sabi niya, gawin mong 30% ati, yung iyong pagbibigay, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Nung sinubukan niya, maminamahal, grabe, nung dumating pandemic, stop ang kanilang hanap buhay. Sinong makapag-isip na panibagong negosyo ang binubuksan nila? At ngayon, maminamahal, within a year, within 2 years, within 3 years, during pandemic pa, nakabili ng mga lupain, nakapagtayo ng bahay, at sarili ng negosyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi nila, ang susi daw ay sa pagtatapat, pagbibigay ng ikaputhandog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya huwag manghinayang. Huwag magdadalawang isip. Hindi yan sa Diyos. Hindi yan sa mahal na Panginoon. Ang mga tunay na Kristiyano, kapag narinig nila karaka-daka, ginagawa ang kanilang pinakikinggan. Isang tiyak na bagay, magbubunga ito sa atin na mga sumusunod. Amen? Ang sabi ng Biblia, God loveth a cheerful giver. Kaya huwag kang magbigay na nakasimangot. Huwag kang magbigay na napipilitan. Nagbibigay ka dahil pinagpala ka. Lahat ng pinagpala, pumalagpak sa ating mahal na Panginoon. Sumigaw ng praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sa pagkakataong ito, ating pong binibigay mo pagkataon sa ating pong beloved elder, Brother Marlon de Vera, para ipanalangin na po yung ating ipagkakaloob upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. At huwag na tayong maminamahal, magpatulog-tulog. Talagang atin pong namnamin ang araw na ito, maging mapasalamatin tayo dahil kaarawan ito ng propeta ng Diyos. Amen? Praise the Lord.